anytime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos lamang natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Sandali. Pakiayos lamang ang ating mga orasan. Yung aking monitor na naman sa kabila naka-on. Ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. At ang oras natin dito sa Estados Unidos, sa silangang bahagi ng Amerika ay ganap ng ika-10 naman ng umaga. Yan ay nagbabadya ng ating palatuntunan ng ating Fun Saturday Live dito sa Facebook. Good morning! Magandang gabi sa mga kababayan natin na mga nandyan sa Metro Manila, dyan sa Luzon, dyan sa Visayas at Mindanao. Magandang gabi po sa kanilang lahat dyan. Ayun rin na mga nandyan sa kabuuan ng Asia, ang Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam, Australia, kasama na ang New Zealand and Guam, ang Japan. Magandang gabi. And of course, sa mga nasa Europa, London, sa France, Germany, Russia, etc. Anong tawag yan? Spain. Magandang hapon po sa kanila mga kapitbahay. At yung mga nasa Amerika, magandang umaga. Yan ang ilang tatlong bahagi ng ating daigdig. Morning, noon, and night time. Nice nating mabati sa ating Fun Saturday Live. Marami tayong mga balita rito tala. Kasama na itong mga balita natin sa eleksyon sa Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao. And of course, ang mga balita sa daigdig. More importantly, marami tayong mga funny news na nais na ipagkaloob sa ating mga kababayan. Ang ino po abang lingkod mga kapitbahay, Furel Salvo po lamang, aalalayan po ninyo sana please sa loob ng 3 oras hanggang sa ganap na 1 o'clock in the afternoon Eastern Standard Time o kaya 1 o'clock in the morning sa Pilipinas. Dwight Samuel Jared Daza, ang ating pioneering company ngayong araw na ito. Thank you very much, Pariko. Dwight Samuel, thank you for the company. Of course, Nestor Enriquez is with us today. Kumusta ang ating veterano ng US Navy? Ang aking pamangkin, Maria Sheila, is also with us today down there in Naga City. And of course, ang aking kaibigan, ever faithful kong kaibigan, kalyado natin lagi. Ang mag-asawang Rafael. Ang nakatutok ngayon sa akin, ang kanyang butihing may bahay. Maganda, kaakit-akit, sexy. Alam niyo ba kung this is Georgie Rafael? Thank you very much, G. Thank you for the company again.
I'm appreciative of the company. Maraming salamat riyan at sana ay pagpalain tayong lahat ng pong may kapal sa namang mga gawain natin today, Saturday, ika-11 ng buwan ng Mayo. Mamaya nga palang alas 5 kung kayo may mga tickets kagaya ng mag-asawang Joji and Rafael, manonood sila mamaya dyan sa King's Theater dyan sa Brooklyn. Yan ay sa napakagandang palabas ng GMA Pinoy TV. Ang musikalye sa Brooklyn at 5 o'clock this afternoon dyan sa Flatbush sa Brooklyn sa New York. Yan ay mamaya. Isa lamang yan sa mga napagkaluban natin ng ticket courtesy ng aking kaibigan si Grace Labakis ng Synergy Production and Promotion ng Tri-State Area. Of course, mga magaganding at mga sikat na mga artista, mapapanood ninyo dyan mamaya starting at 5 o'clock sa Brooklyn. Mary Beth Biko is also with us today. Thank you very much, Mary Beth. Maraming salamat sa pakikiayon sa atin. Maraming salamat sa pag-alalay sa atin. Maraming salamat sa mainit na kampanya. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Okay, thank you very much. At rin ang oras natin mga kapitbahay. 6 na minuto makalipas ang ganap na ika-10 ng gabi. Philippine Standard Time, 6 na minuto makalipas ang ika-10 ng umaga Eastern Standard Time. Dinig ng Pilipino para sa Pilipino. Pakikalat lamang natin mga kapitbahay ang ating program sa ating mga kaibigan riyan, sa ating mga miyembro ng pamilya na nagkakaisa tayo na magbalitaan, magbalitaktakan at ikangay maghatid ng katatawanan. Sa ilang mga balita rito natatanggap natin na ikangay nakatutuwa. Gaya na lamang halimbawa itong isang lalaki o isang babae. Ang pangalan nito ay Lee at ito ay tiga China. Natatanda ninyo nung isang araw, nung isang broadcast natin, tiga China rin. Ang balita natin at ito ay may kaugnayan sa hygiene. Etong balita ko mamaya ay isang anong tawag ng spider. Natagpuan naman ito sa tenga ng isang mamamayan sa China. Mamaya ang detalye ng balita. Samantala, kayo pong mga nandyan sa Metro Manila, nais ko lamang ipauna sa inyo, Maribeth Biko. Okay? Nais ko lamang ipauna sa inyo mga nandyan, Lenny Agbulos Manzano Leven is with us today. Thank you, and Joji Isla, ang aking paboritong artista, Joji Isla. Yan ang kasakasama ni Jimmy Fabregas dyan sa 6 o'clock news ng Channel 13 sa Metro Manila. Kayo po mga nandyan sa Metro Manila, nais ko lamang ipauna itong balitang ito. Baka hindi pa ninyo nasasagap, o kaya kayong mga kapitbahay natin na mga nasa ibayong dagat, na alam kong may mga kamag-anak tayo riyan sa Metro Manila o kaya sa Luzon, Visayas, Mindanao. Paalala ko po lamang, nais kong unahin ito, na meron diyang 15 mga companies, 15 mga kumpanya sa Metro Manila at sa Pilipinas ang nagmamanufacture, gumagawa ng suka. Paalala po lamang, ayon dito sa Philippine Nuclear Research Institute, itong 15 mga factories na ito ng suka dyan sa Metro Manila ay gumagamit ng synthetic o kaya yung falsifikado na chemical
na ginagamit sa paggawa ng suka. Ang mga ito ang tinatawag na synthetic acetic acid. Ito po ay isang uri ng byproduct ng petroleum. Ang petroleum kasi maraming mga produktong nakagawa yan, liban doon sa gasolina ng inyong mga kotse, ng inyong mga motorsiklo. Ang gasolina o petroleum ay marami pang ibang mga products na magagawa. For example, pwede yang gawing krudo, pwede yang gawing panglinis ng sahig, pwede yang gawing synthetic. Ito yung mga pag filter mo yung gas, yung petrolyo, maraming ibang mga produkto ang nagagawa nito. Mostly ay ginagamit ito sa mga construction things like pintura, for example. Ginagamitan niya ng mga byproducts ng petroleum. Pero iyan po ay hindi pwedeng gamitin sa pagkain sapagat matagal na nating alam na ang mga byproducts ng petroleum ay sanhi ng sakit sa katawan ng tao. Masaklap dito, cancer. Ito mismo ang sinasabi rito ng Philippine Nuclear Research Institute na itong 15 kumpanya na ito dyan sa Pilipinas na gumagamit ng synthetic acetic acid sa mga suka. Alam naman natin kayong mga lumaki sa mga probinsya, alam natin na ang lehitimong suka, ang karamihan riyan ay gawa sa niyog sa atin, sa bansa. Ang mga suka, gisinasa ilalim ng matagalang terminong ginagamit nila riyan? Yung ginagawang mature yung suka, yung katas ng niyog, yung tubig ng niyog, yaan ang ginagamit na suka sa atin, original. Ngayon, ito pong mga kumpanya na ito, nakaramihan dito, ay mga kumpanya ng inchik, ay ginagamitan ito, ayon dito sa Philippine Nuclear Research Institute, sa kanilang investigasyon ay sinagawa nitong nakalipas na ilang taong. Konfirmado na ang mga suka manufactured by these 15 companies, manufacturing companies sa Pilipinas, ginagamitan nila ng mga synthetic materials na galing sa petroleum. Kaya kayo pong walang hinalungkat ko na lahat ng mga pahina ng mga websites at mga periodiko, ayaw pangalanan ng Philippine Nuclear Research Institute ang mga factory na ito ng suka na gumagamit ng synthetic acetic acid na nakalalason sa katawan ng tao, worse, ay nagiging sanhi ng cancer. Ayon ito sa mga dalubhasa. Ay pinaalala na lamang natin, kung kayo bibili ng suka, kayo pong mga nadyan sa Pilipinas, kung bibili kayo ng suka, ay piliin na lamang ninyo yung local brand natin. Yung mga local brand, nakakasiguro pa tayo na walang halo ito ng petroleum. Yung mga local brands natin, o yung sukang masim. Hi, Dory! Ang aking kaibigan, bagong kaibigan ko ito Natuklasan ko ito noong ako'y mag-host doon sa pakal nitong nakalipas na March. Yung kanyang anak na magandang dalaga. Oh, mantakan mo, anong tawag nun? Black belter pa pala sa karate ito Oh, jiu-jitsu. Anak ni Dory West. Ang kanya nag-iisang anak na dalaga, si Valerie, ay naging co-host ko nung araw noong March doon sa Pakal awarding ceremony. Kaya nakilala ko itong bago kong kaibigan, Dory West ng Pennsylvania. Hi, hello, kumusta na lamang tayo riyan? Hector Magno, ang aking kaibigan. Thank you very much, sir. Maraming salamat for joining. Evan Elmer Arcilia Oliva.
Magaling itong broadcaster dyan sa aking probinsya, sa Bicolandia. Elmer Arcilia Oliva. Alam mo ba, paring Elmer? Alam mo ba ang mga Arcilia ay mga kamag-anak ko sa aking mother side? Baka magkamag-anak pa tayong dalawa. Arcilia, mga kamag-anak ko yan sa mother side ko eh. From Albay, from Tiwi, from Malilipot. Malilipot, Albay. Diyan nagsimula ang aking mga kamag-anak sa mother side. Dory West, Hector Magno, Elmer Arcilia Oliva, Mary Beth, BIKOY, Joji Isla. Hi, Joji. Good afternoon. Good evening pala. Nasa Pilipinas eh. And then Lenny Agulos Manzano Leven. And then si Joji Rafael. Ipanood mo na lang ako dyan, Joji, sa musikalye sa Brooklyn mamaya. 5:00 ng hapon ang simula. Yan pakikipagtalamitan personal sa mga artista muna bago ang show. Nestor Enriquez, Maria Sheila, nandiyan, Dwight Samuel, Jared Daza, nandiyan, kaagapay natin. Masilip po sandali itong aking blackboard. Sino ba itong Love? Hindi ko alam eh. Love nakalagay dito eh. Hindi ko kilala kung sino itong Love. At saka ang aking sister-in-law dyan sa Parañaque. Nanonood sa atin si Ruth Pante. Thank you, sis. Maraming salamat lagi sa alalay sa atin dyan. Thank you. Ruth Pante. And then, sino ba ito na sa blackboard ko? Evelyn Rosales is with us also today. Evelyn Rosales. Linda Isfuego. Okay. Mga nasa blackboard natin ito. Emmanuel Abuel dyan sa Canada. Hi, Manny. Thank you very much. Maraming salamat sa pag-alalay sa atin riyan. Streaming live for Filipinos worldwide. Sabi ni Dory West, hello po from the West family in Pennsylvania. Thank you very much, Dory. And then Emmanuel Abuel, sabi niya, good day, sir. And more power. Yan ang kaagapay din natin, Manny Abuel. With the best music. Best music. I love the music. Best music. Thank you. Ang oras natin ay 17 makalipas ang ika-10. Online. FGS. WebRadio. Isang natanggap nating balita. Ito po'y kagaganap-ganap lamang nitong mga nakalipas na ilang oras. Naganap ito dyan sa Iloilo sa Pilipinas, mga kapitbahay. Music. Personality Radio. FGS. WebRadio. Ang aking kaibigan, kapatid, halos natin ito, si Attorney Gali Munar, mapagmahal sa pamilya. Siya ang unang bumati sa palatuntunan natin ng Happy Mother's Day sa lahat daw ng mga mothers dyan na nakakasama natin ngayon. Galing ito kay Attorney Galicano Munar. Professor din ito, pare ko. Yeah. Attorney Munar, sabi niya sa lahat ng mga magulang, lahat ng mga nanay na nanonood sa atin ngayon, galing sa kanya, makikisingit na rin ako, galing sa akin din. Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers. Beautiful. Maganda. Yung aking mga anak, maagang magpadala ng kanilang bouquet. In your face, all over the place. We're online 24/7. You're listening to the hottest internet station. Katatanggap lamang natin ito galing po sa Iloilo City sa Pilipinas.
mga pinaghihinalaan ng mga miyembro ng New People's Army, mga rebelde iniulat na naglaganap sa mga barangay diyan sa Iloilo, kasama na ang barangay ng Miag-Awa. Ito'y nagkalat di umano sa mga kalsada. Nahuli pa ito ng mga CCTV cameras, lalo na doon sa Miag-Awa. Ayon sa report, ang closed-circuit television camera ay nakita mga footages na kung saan ang mga rebelde ay may dalang mga high-powered firearms at ito ay naglalakad sa mga kalsada sa kanilang lugar. Si Lieutenant Colonel Joel Benedicto Batara ng 61st Infantry Battalion Commander ay nagsabi na mga armadong lalaki na ito ay kumpirmado na mga miyembro ng New People's Army Panay Southern Front Committee. Samantala sa Bukidnon naman, si Colonel Nolasco Mempine ng 1003rd Infantry Brigade Commander ay nagsabi na ang Benito Lambunay na pinuno ng political wing ng NPA sa Southern Mindanao Regional Committee at ang kanyang mga tauhan na si Eyan Mandanaway, 20 taong gulang, at Eli Manlangoy ay sumuko naman ng araw ng Miyerkules sa mga otoridad. Si Mempin ay nagsabi na mga nagsipagsuko na ito ay nagdala rin ng 2 Garand rifles, 2 carbine at M14. Samantala sa Cagayan naman, ang mga sundalo ng 17th Infantry Brigade ay nakipagsagupa at winasak ang kampo ng NPA sa barangay Lipatan, Santo Niño. Ito naman ay naganap noong araw ng Huwebes lamang. Isang M14 rifle at isang M16 at ilang mga kagamitan na dala sa pangangampanya ng naturang mga NPA ang nakumpiska na mga otoridad ng ito ay masakop ang kampo ng mga NPA. Samantala, ang military ay niliwanag na isa lamang na sa mga miyembro ng mga militar at hindi 3 kagaya ng naunang naipaulat ang napatay ng mga NPA sa engkwentro na naganap sa Barangay San Sebastian Jones at ito ay dyan sa Isabela noong araw ng Miyerkules. Ang pagliliwanag na yan ay isinagawa ng military kaugnay ng mga misinformation na naipakalat di umano ng mga balita nitong nakalipas na araw ng Huwebes. Yan ang kampanya ng military laban sa mga NPA at ganun din kampanya ng NPA laban sa mga militar nitong nakalipas lamang na ilang araw. Maaaring may kaugnayan ito sa nalalapit na halalan sa araw ng Lunes. Yan ang mga latest. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Ang kaibigan namin dyan sa Toastmasters International is watching us today. Naka-English tayo, gawa ng hindi natin kawika itong aking kaibigan na ito Nakaantabay sa atin yan, Julian Hernandez. Thank you very much, July. Thank you for the company. Again, I really appreciate every time I see your name in my whiteboard. Thank you. Maraming salamat. Gracias. Yan ang kaibigan natin, Julian Hernandez. Alam mo, I salute this guy. The reason is it's been a long time, probably decade, when we last had a shake hand together, Julian Hernandez. Matagal na. And yet he always find ways to give me a nice warm company. Thank you, sir. Maraming salamat. Thank you. Thank you very much. FGS. Web Radio. Para sa mga Pilipino.
Okay, happy Mother's Day again from Attorney Gali Munar. Sa lahat ng mga magulang na nakaantabay sa atin ngayon. Si Marcy Mosley is also with us today. Thank you very much. Maraming salamat. Mercy Mosley. Ano kaya ang letter P? Ano kaya ang ibig sabihin nito? Meron pa ako rito. Maricar Taino. Alam mo, binuksan ko yung isang monitor. Wala na. Yung isang monitor ko rito, binuksan ko rin Gawa na kapag ito ang nakabukas, nakatagilid ako sa camera Ngayon, meron akong monitor dito, meron akong monitor doon. Itong aking live monitor, itong nasa harapan ko ngayon. Ngayon yan, yung delayed flashback sa akin, yung monitor na yan. But I think, nakikita ko pa rin ano bang Maricar Taino, doon lumabas nanonood din sa atin ngayon. Thank you. At anong tawag niyan? Isinishare niya yung ating broadcast doon sa kanyang mga kaibigan. And then, ang may-ari ng My Friend, My Family, also watching us today. Richard De La Cruz is also watching us today. And then, Malvic. And then, hindi ko makita. Jesse Rolando. Okay. Malayo yung isang monitor ko kasi yung mata ko, hindi ko na makita pag ganyan. Yung reading glass natin, nakatungo Okay. Meron ako rito, by the way, nabanggit ko kanina yung halalan sa Pilipinas. Yung election pool sa Pilipinas ngayon, ay pinagkakaguluhan hindi lamang ng mga kandidato, kundi maging yung mga nag-aayos ng mga voting precincts, ang Commission on Elections. Ito ngayon ang sentro ng reklamo nitong mga nabibilang dito sa legitimate opposition. Jess Rolando, June Ocas, also watching us today. Mabuti pa lang may nakabukas akong isang monitor Doon lumalabas dito, hindi. Jeanette Marco, dyan sa Pilipinas. Ano nga yung pangalan ng bago mong binubuksang restaurant riyan sa Pilipinas, Jeanette? Nasa Pilipinas pa ngayon ito na, ang aking kaibigan Sabi ni Jeanette Marco, please visit Pukeberry Cafe. Ayos ba ang pagkakabigkas ko, Jeanette? Kasi ayoko magkamala rito, baka kung saan mapunta ang bigkas natin Pukeberry Cafe. na dyan sa 36B Scout Ibardaloza, dyan sa Quezon City. Ito ang ating, anong pangalan yan? Yung catering, there you are. Siya ay merong food business dito rin sa New York. Umuwi ng Pilipinas si Jeanette Marco para lamang magbukas ng kanyang Pukeberry Cafe diyan sa Scout Ibardaloza sa Quezon City. 36B Scout Ibardaloza diyan sa Quezon City. Filipino Online, FGS, WebRadio. Nabanggit ko kanina itong Zenny Olivera. Hi Zenny, good evening. Diyan sa Australia. Nabanggit ko kanina itong election diyan sa Pilipinas. Well, ito pong mga nasa opposition, nagre-reklamo sila ngayon gawa nitong mga bagong alituntunin na pinalabas ng Commission on Elections na ayon sa kanila ay masyado ng sagad sa panahon para ireklamo at magkaroon ng legal process para baliktarin ang pinalabas na desisyon ng COMELEC na kontrobersyal. Ayon sa report, ang COMELEC nagpalabas nitong kahapon, 4 na araw bago ang eleksyon na kung saan ay itinalaga ang dalawang partido bilang mga dominant majority party at saka dominant minority party.
The problem is, yung dalawang ito ay iisa lamang na grupo na tumatakbo sa election na darating ngayong araw ng Lunes. Ito ngayon ang inireklamo ng Liberal Party na kinikilala na siyang legitimate na opposition party, which under the law, sabi ng mga abogado roon na nagmamasid, sila ang dapat deklarado na dominant minority party. Gawa ng kailangang merong na nasa kabilang panig para magkaroon ng checks and balances sa proseso ng eleksyon. Ngayon, yung dominant majority at saka dominant minority, parehong iisang partido lamang. Ang PDP laban at saka yung hugpong o kaya yung grupo nito. Ngayon, sa kabila nito, ang legal network naman for truthful elections o kaya ang LENTE, yan ang acro, ay siyang pumalit naman ito sa National Citizens Movement for Free Elections o kaya NAMFREL bilang miyembro naman ng komitiba na kung saan ay siyang may trabaho na magsagawa ng auditing sa eleksyon gaganapin sa Mayo at 13, araw ng Lunes. Ito'y ayon sa COMELEC. Ang LENTE ang siya na ngayong opisyal na bahagi ng komitiba na magsasagawa ng random manual audit o kaya MRMA sa May 13 election. Ang random manual audit na ito ay isang proseso na kung saan ang mga auditor sa isang sample precinct ay magsasagawa ng tallying ng mga balota na isinailalim na ng vote counting machines para magkaroon ng second check at masiguro na malinis at nabibilang ang lahat ng mga balota. Ang NAMFREL ay ibinasura ang imbitasyon ng COMELEC sabagat ayaw pagbigyan ng NAMFREL ng COMELEC ng kapangyarihan na makita nila at mabigyan sila ng kopya ng lahat ng proseso ng eleksyon na dati na nilang ginagawa nitong mga nakalipas na mga eleksyon. Kaya sabi ng NAMFREL, kung kami ay may mga restrictions sa aming gagawing review ng proseso ng eleksyon, hindi na kami sasama. Kaya ito ay pinalitan ng COMELEC ng samahang LENTE, Legal Network for Truthful Elections o kaya LENTE. Sa kabilang dako, ito po nabanggit natin kanina na murokulyo ng opposition Liberal Party. Ayon sa kanina, ang Liberal Party ay magsasagawa ito ng apelasyon or appeal sa Supreme Court sa decision ng Commission on Elections na idineklara ang Nationalista Party bilang dominant minority na kung saan ang NPA, Nationalista Party, ay kasanib ng PDP laban sa Majority Party, na kung saan ang PDP laban naman ang siyang idineklara na dominant majority party. Ayon sa Liberal Party, nakakaamoy sila ng hindi magandang usok dito sa ginawa na ito ng COMELEC na kung saan pinalabas ang desisyon 4 na araw bago dumating ang eleksyon. Ayon sa nila, wala na silang panahon sa maayos na proseso sa pagdinig sa kanilang petition, appeal na kanilang isinangat kaagad-agad sa Supreme Court. Ito'y Friday, kahapon, araw ng Biyernes sa Manila. Sabado-linggo nga naman, mga non-working days. Lunes, non-working pa rin. Kaya malaking-malaki ang panganggagalaiti ng Liberal Party sa dayon sa kanila, ano man ang gawin, mabigyan man ng solusyon ang kanilang petition sa Supreme Court, tapos na ang eleksyon. Ngayon, bakit po ito'y pagliliwanag? Bakit ano ang kahalagahan ng deklarasyon ng
dominant majority party at saka dominant minority party. Ano ang kahalagahan nito sa proseso ng eleksyon? Well, mahalaga po ito sabagat kapag ikaw ay deklarado ng COMELEC na dominant majority party o kaya dominant minority party, ang mga ito ay merong mga karapatan. Unang-una, na suyurin ang record ng proseso ng eleksyon. For example, meron silang mga tauhan, sila ay otorisado na magpakalat ng mga tauhan sa mga presinto para bantayan ang proseso ng eleksyon. Kung may mga reklamo na nadidihado ang kanilang mga botante, may kaagad-agad na suportahan ng mga tao na officially sanctioned by COMELEC na makialam sa proseso ng eleksyon kung sakali na may mga problemang nasisilip. Maaring ang mga ito rin, ang partido na ito, dominant majority at saka dominant minority, ang mga ito rin ay merong mga kopya ng mga dokumento sa proseso ng eleksyon. For example, yung mga results ng eleksyon, meron silang electronic copy ng mga ito. And then meron din silang mga kopya ng mga certificates of canvass. Majority at minority declared parties na ito. Sila rin ay may mga watchers, kagaya ng nasabi ko kanina. May mga watchers sila para magmanman sa lahat ng mga presinto na kung saan ang eleksyon ay isinasagawa. Ito yung mga major political parties lamang ito. Ngayon, sa ginawang desisyon ng COMELEC, at ito ay sinalungat mismo ng 2-3 miyembro ng Commission on Elections Committee, na ayon sa kanila, hindi sila pabor dito sa majority decision ng COMELEC na ideklarang majority o dominant majority party ang PDP laban, okay lang sa kanila, pero yung dominant minority party nakasanib ng PDP laban, yun ang sinasalungat maging ng 3 miyembro ng komitiba ng COMELEC. Sabi nila, it should have been the Liberal Party. Sabagat ang Liberal Party ang kilalang-kilala na minority party. Sa madalit sabi, ito'y kasalungat ng partido ng administrasyon. Ngayon, dito po sa pwesto na ito ngayon, tagilid na ang Liberal Party. Lalo pat kanilang sinusuyod ngayon yung mga naunang mga balita na may mga balota na meron ng invisible ink na nakamarka na, kumbaga may mga boto na yung mga balota. Na kung hindi mo isa sa ilalim sa infrared, ultra, anong tawag niyan? Yung violet, ano bang terminology niyan? Yung ginagamit ng immigration nung araw sa screening. Kung hindi mo siya sa ilalim doon, ay hindi makakakita na yung balota pala, may mga destino na mga ink. Kumbagay pagdaan sa machine, nandoon na, tapos na. Yan ay mga ilan lamang sa mga issues na ngayon ay tinatalakay ng mga nasa oposisyon, ang Liberal Party et al. Sabi nga ng mga abogado. Jojo Bakiran is with us today. Blessed morning, kapatid. Maganda. Yan ang mga magagandang bati, ano? Blessed morning. Blessed morning, kapatid. Sabi ni Jojo Bakiran. Music. Personality Radio. FGS. Web Radio. Ang aking idol is with us today. Ito ang karapat-dapat na merong laurel sa ulo. Di ba noong mga panahon ni Nero doon sa Roma,
May mga laurel sila sa ulo. Yung balangkas ng dahon ay pinuputol sa ulo. Etong kaibigan ko na ito, ang aking maestro sa larangan ng direksyon sa pelikula. Ito'y karapat-dapat Elwood Perez. By the way, napakatunog ng pangalan ngayon ay Direct Elwood. Napakatunog. Sa Metro Manila ngayon, siya ang binibigyan ng katakot-takot na parangal. Gawa ng kanyang mga nagawa nitong ilang dekada sa larangan ng pelikula. Tunay na matatawag nating maestro sa larangan ng puting tabing Elwood Perez. Nanonood sa akin ngayon, kaya ako naman ay ganadong-ganado Kapag itong mga dekalidad na mga taong nakaantabay sa atin, may siyempre, yung pride natin nandiyan din, di ba? Thank you very much, Direk. Thank you, Maestro. Elwood Perez, sabi niya, may God protect you, Idol. Thank you. And you too, sir. Maraming salamat. Zenio Oliveira is with us. Dalisay Albrecht. Tama ba? Hold on. Dalisay Albright or Albrecht. Mahirap ibigkas itong apelyido ni Dalisay. But anyway, thank you for the company. Maraming salamat. Nakaalalay sa atin ngayon si Dalisay. Thank you for the company. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on WWFGS. Thank you. Maraming salamat, Sir Archie D. Thank you very much. Sabi ni Jeanette, great food and good cakes sa kanyang Pukeberry Cafe diyan sa Scout Ibardalosa, diyan sa Quezon City. Huwag kang mag-alala, Jeanette. Pag ako'y napauwi riyan, hopefully, baka anytime, makauwi ulit tayo, dadalawin kita riyan. Kung nandito ka na sa Amerika, dadalawin ko ang Pukeberry Cafe. Gawan lang, alam mo naman, yung cafe, yan ang binubuhay natin ako'y magsimula sa radyo. Eto na, laging may isang tasang kape. Nung araw, nung dyan ako sa Maynila, hindi tasa hindi coffee mug kundi yung beer mug. Malaki yan, di ba? Yun. Zenny Oliveira. Thank you, Fural. Alright. Thank you too. Maraming salamat. Ito po'y may kaugnayan kay Bikoy. Naalala ninyo yung ang totoong narcolist? Bikoy. Itong miyembro ngayon ng PNP sa ilalim ni General Oscar Albayalde, ayon sa kanya kagabi, ayon sa kanya ay iniutos niya ang malawakang manhunt laban dito kay Bikoy, na kung saan ay siyang nagpalabas ng kontrobersyal na ang totoong narcolist. At ito ay ginagalugad na ang 4 na sulok ng bansa para hanapin si Bikoy. Ayon pa dito kay Albayalde, si Bikoy ay may iba't ibang mga pangalan na ginagamit, kagaya ng John Paul Rafael Benedict Santos, Arcangel de Leon o kaya Archie Santos, o kaya Lori Camba or Jaime Gaupo Jr. Si Advincula, na kung saan siyang nakatalang pangalan nito, ay wanted ng estafa sa munisipyo ng La Trinidad, Benguet
at large-scale na illegal recruitment sa harapan ng Regional Trial Courts 3 sa Baguio City. Ito'y bilang karagdagan pa ito doon sa mga kaso na kung saan ay pinagsilbihan niya ng 7 taon sa bilangguan. As this developed, si Solicitor General Jose Calida ay nanawagan na magbitiw sa kanyang tungkulin ang presidente ng Philippine Bar or Philippine Integrated Bar of the Philippines or IBP na si Abdiel Dan Elijah Fajardo. Ayon kay Calida, hinihingi niya ang pag-resign ni Fajardo dahilan sa pagpayag nito ni Advencula na gamitin ang plataforma ng IBP para lamang siraan ng administrasyon, sabi pa ni Calida. Okay? Sino pa ba yung mga may malalaking halaga? Si Asierto, 10 million. 10 million. Ngayon, ito namang mga pabor dito kina Asierto, yung mga pabor dito kay Advincula, ang sabi nila, bakit pinag-iinitan nila yung mga tao na mga naglalantad ng mga anomalya, naglalantad ng mga baho? Bakit ito'y pinag-iinitan nila at may mga putong pa ng milyon-milyong halaga sa kanilang mga ulo, samantalang yung mga kilala na kung saan ay 4 na mga whistleblowers ang naglantad ng koneksyon ng mga ito sa mga hierarchy, mga matataas na pwesto sa illegal na droga. Bakit ang mga ito ay hindi pinupursige na isailalim ng masusing investigasyon at ikaw ay mapatawan ng parusa kung mapapatunayang may mga pagkakasala o kaya maliwanagan ng pangalan kung ito'y wala. Which is, to me, logical lang naman, di ba? Makes sense. Kung itong mga tao na ito, na mga nangunguna sa pagbulgar, sad to say na ang unang pamilya ng Pilipinas ang nasasangkot, maging sa mga personalities na mga nasa top lines ng mga illegal drug operations sa bansa, laging nasasangkot ang unang pamilya. Ngayon, kung ako niyan, ito'y nasa panig tayo, sabihin na natin devil's advocate, ano ha? Para maliwanagan, once and for all, yung pangalan ng malinis ang pangalan ng unang pamilya, di pa imbestigahan ng masusi. Sabagat kung ikaw ay walang guilty, anong magandang salita niyan? Yung panganib, the danger na ikaw ay masabit ng gusto. Di ba? Ilabas na ng gusto. Okay. Sino yung ang? Okay. Paimbestigahan ng maigi. Sabi nga ng kaibigan ko, si Sir George Guerra, once and for all lang. Ay, di ba? Kung wala ka talagang sangkot, wala kang sabit sa mga drug operations, sino ka man? Kung ang pangalan mo nasa sabit dyan, especially kung ikaw ay nanunungkulan sa gobyerno, paimbestigahang maigi. Huwag yung mga whistleblowers ang ating bigyan ng priority, kundi yung mga pangalan na inilalandad, especially na hindi lamang miminsan ay sinangkot. 4. Di ba? Hindi pa siguro kasama riyan yung mga bubulong-bulong lamang na may alam. Bakit yung mga whistleblowers, yung mga na binibigyan ng priority ng mga otoridad? Kaya tuloy yung mga ibang taong nagmamasid, sinasabi na lang nila, alam ka magagawa rin para ko Hawak niya sa leeg itong mga ganito, yung mga ganyan. Maging yung mga pamunuan ng PNP, Philippine National Police. Anong sinasabi ng mga sumasalungat sa gobyerno? Wala ka nang magagawa rin pare ko. Kung ikaw ay nakatsinelas, timbog ka, patay. Pero kung ikaw ay nasa mansion, wala. Meron kang cordon sanitaire. Hindi ka madadali riyan. Diba? Yan ordinaryong kaisipan lamang yan na ibinuboses lamang natin. Yan ang kumbaga tinig na natatakot
magparinig sa iba. Eh kung wala kang kasalanan, anak ka ng presidente for example, wala kang kasalanan, ako mismo magsasabi, paimbestigahan mo nga itong ang na ito, kung sino man itong mga ito, yung mga may tatong sa likod, paimbestigahan. Nang sa ganun maliwanagan na. Wala akong kaalam-alam riyan O di ba? Kung ako yung mga nasa sangkot, yung mga isinisigaw ng mga whistleblowers. Pero kung sabihin mo, banatan mo na nga yung whistleblower na yan, 10 million sa ulo para matapos na. Lalang magdududa yung tao, di ba? Kwan lang yan common sense pag ikaw nagalit ka roon sa nagbintang sa'yo, baka may katotohanan. Pero kung sabihin mo, patunayan natin pare ko, ikaw at nagbintang ka sa akin, labas mo ang mga ebidensya mo. Magharap tayo sa korte. Kung yung mga papel mo, falsifikado, mati ka sa akin. Di ba? Ganyan. Ganyan sana. Zenny, have a good day, sabi ni Zenny, and God bless always. Please give my love to all your family and friends and relatives. Furel, thank you very much. Zenny Olivera. Hindi ko talaga ma-pronounce itong apelyido ni Dalisay. Albrich or Albright? But anyway, Dalisay, thank you very much. Maraming salamat sa iyo riyan sa patuloy na pag-alalay sa atin dito sa ating palatuntunan. Saturday Live! And thank you too sa kaibigan ko si Edwin Eusebio. Masilip ko sandali itong aking whiteboard. Roslyn Ruero is with us. Thank you, Rose. Maraming salamat. And then, Ruth Ponte, nabanggit ko na kanina. Ellen Roy. Hi, Ellen. Kumusta tayo riyan sa Japan? There you are, ang ating teacher dyan sa Japan. Laging gaganda ng mga postings nitong mga kaibigan ko. Talaga? Wala na akong magamit para kong adjective. Totoo yan. Sa dami ng mga magaganda kong mga kaibigan sa bagay, lahat yan magaganda Ala na akong magamit na adjective Naubos na naubos na. Lalo pa kung itong si Ellen, ang pag-uusapan, nako, wala na. One ako say. Ellen Ray. And then, ang aking batikan palang journalist. Ito, kung si Maestro Elwood Perez sa larangan ng pelikula, itong isang kaibigan ko sa larangan naman ng pamamahayag, journalist na ikangay di Campanilla. Ito alang iba kundi si Alfred G. Gabot. Nanonood sa atin ngayon. Sabi ko na nga sa inyo, pumapalakpak ang aking tenga kapag yung mga pangalang ganito, mga nakikita ko. Ako, of course, pumapalakpak lagi pag marami akong mga kaibigan na hindi tayo pinababayaan dito. Lalo pat pag naandyan si Sir Alfred Gabot. Okay. And then Danny Chu is with us today. Thank you, Danny. Danny Chu dito sa Tri-State area. Magaling itong financial advisor si Danny Chu. Kaya kung kayo mayroong problema sa pera, hanapin lang ninyo si Danny. Danny. Danny Chu. FGS. WebRadio. Para sa mga Pilipino. Okay, ito namang United Nations, mga kapitbahay. Nais ko lamang itong ipaabot sa inyo. Ito'y may kaugnayan dito sa agam-agam at mga panganib na idinudulot ng mga kilos ng North Korea. Breaking news! Ito na! Sa ilalim naman ng bandila ng United Nations, may 70 mga bansa sa daigdig na kabilang ng United Nations. Ang hinihingi sa North Korea, kagabi, na ibasura na nito ang kanilang nuclear weapons, ang kanilang ballistic missiles, at ang iba pang mga kaugnay na mga programa
ng North Korea. Ito'y dahilan sa panganib at pangamba na ito ay maging mitsa ng digmaang pandaigdig. Ang Russia at ang China ay hindi sumuporta sa panawagan na ito ng 70 mga bansa sa North Korea na ibasura na ang kanilang programa nuklear. Ang ginawang hakbang na ito ng United Nations ay bungang muli ng panibagong mga testings na isinagawa ng North Korea sa kanilang mga arsenal nuklear. Etong nakalipas lamang na ilang araw ay nagpalipad na naman ng missile ang North Korea at ito'y sinundan kahapon ng 2 iba pa. Ayon dito sa mga diplomatic sources, 15 mga bansa ang nauna nang nagpahayag ng kanilang pangamba at reklamo at panawagan sa North Korea na ibasura ang kanilang mga nuclear armaments, ang kanilang pagsasailalim ng pagsubok sa kanilang mga kagamitang nuklear, lalo na ang pagpapalipad ng mga missiles nito. Ang 15 mga bansa na ito ay sinuportahan pa ng iba. At kahapon na ay 70 mga bansa sa daigdig na miyembro ng United Nations ang nagkakaisang pumirma sa isang panawagan at kahilingan sa North Korea na ibasura na nito ang kanilang programa. Ang pagsalungat na ito ay pinangunahan na ng mga bansa ng Amerika at ng Britanya at iba pa. Sinuportahan naman ito ng iba pang mga malalaking mga bansa sa daigdig na kung saan ay nananawagan ng pagbasura sa programa ng North Korea. Sa panig ng Amerika, sinabi ni Donald Trump na itong mga ginagawa ng North Korea sa kasalukuyan ay walang masyadong epekto sa patuloy, ongoing na negosasyon ng Estados Unidos sa North Korea patungo sa isang maayos, matimyas na pagkakaibigan at pagpalaganap ng katahimikan sa Korean Peninsula. Yan ang ating latest report na katatanggap lamang makakapit. Binig ng Pilipino para sa Pilipino. Thank you very much. Ang oras po natin ay 3 minuto na lamang bago sumapit ang 11 o'clock in the evening. Filipino Standard Time, 10:57 in the morning Eastern Standard Time. Diyan sa California ay ganap ng alas 7:58 ng umaga. Alas 7:58 pa lamang ng umaga diyan sa California. Sa Alaska ay alas 6:58 ng umaga Alaska time. Alam ba ninyo na mga Pinoy dyan sa Alaska, pinakang majority sa mga dayuhan, mga immigrants na nakatira na dyan sa Alaska. Ang karamihan dyan ay mga nasa canning factory sa Juneau. Sa Anchorage, maraming mga Pinoy dyan. Of all the states sa Estados Unidos, ang Alaska ang pinakang majority Filipino sa mga immigrants. Although maliit ang populasyon ng Alaska, ikumpara mo, lalo na sa, maging sa New Jersey man lang, malaking malayo ang diferensya ng population. Although Filipinos in Alaska are the majority sa mga immigrants sa Alaska, pero kung ikumpara mo sa New Jersey, for example, malaking dihamak ang New Jersey. Dito lamang, ilan? May 300,000. Sa New Jersey lamang, 300,000 to 500. Kung isasama mo na lahat-lahat ang mga Pinoy dito sa New Jersey, right? Of course, Hawaii, ang isa sa mga pinakang malalaki. Willie Villabrosa, magandang umaga. Kasi si Willie nandyan sa California. Willie Villabrosa, thank you very much for the company. Yung may-ari nga pala ng African Daisy Flowers.
ay nanonood sa atin ngayon. Di ko lang matandaan yung pangalan ng may-ari nito eh. African Daisy Flowers dyan sa where? Hindi ko rin alam. Well, anyway, thank you. Maraming salamat sa pagantabay, pag-alalay sa atin rito. Ang aking kumpadre, good morning, sir, sabi niya. Back to WFGS regards and thank you, sabi ng aking kumpadre George Esguerra. Maraming salamat, partner. Thank you, George Esguerra. Nakaantabay sa atin ngayon. Sino pa ba itong mga nandito? Maribeth Bico Ruelo. Naandyan din nakaantabay sa atin ngayon si Maribeth. And of course, ang iba pa nating mga kaibigan. Hold on. Sandali lamang. Mag-station identification muna tayo. Para naman buo. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on WFGS. Thank you very much, Archie. Maraming salamat. Good morning sa aking kaibigan din, kapwa natin Mac Boys, si Sir June Florentino. Balik na siya sa Amerika. Ito ang lakwatsyero natin kasama. Alam mo itong grupo ko rito mga gentlemen of professions. Iyan ang Mac Boys. Mga kagalang-galang kapita-pitagan nitong mga kaibigan natin. Mga nakaantabay sa akin ngayon, si Sir George Esguerra, na nakaantabay sa atin. Hi, Sir. Si Sir Gali Munar, nakaantabay sa atin ngayon. Hello, Sir. Ang mga Mac Boys ito. And now is June Florentino. Okay, ito pong samahan namin na ito. Wala pa kaming pangalan, but since 1990, magkakasama na kami. June Florentino, isa yan. 1990, magkakasama na kami. Ngayon, formal kaming nagkaroon ng identity, Mac Boys, noong, let me see, 2000. And formal na nagkaroon ng legal personality, 2007. Kaya ngayon is 12 years na ika nga'y namamayagpag ang Mac Boys of NJ. Makakaantabay ko ngayon, unang-una nga si Sir Gali nandiyan, and then Sir George, Sir June nandiyan. I'm still waiting for the others na ika nga'y makipaghuntahan sa atin ngayon sa ating palatuntunan ng ating fun Saturday Live dito sa Facebook. Pakinggan si Terrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Hi George, kumpadre, thanks for the company. Ito isang masaklap na balita. Ito ikakukuha ko lamang ito, katatanggap lamang natin. Isa pong Norwegian ang namatay pagkatapos na ito ay bumisita sa Pilipinas. Ito ay katatanggap-tanggap lamang natin, 24 na taong gulang itong dalaga. Namatay dahilan sa kagat ng tuta nang ito ay nandirito sa Pilipinas sa kanyang pamamasyal. Yung kanyang kabutihang puso, ang kanyang pagiging maawain sa aso, ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ayon dito sa natanggap nating report ngayon lamang, 24 na taong gulang na babae na tiga Norway. Bumisita ito sa Pilipinas at sa kanyang paggala sa mga kalsada ng bansa,
nung nakalipas na buwan ng Pebrero, ang naturang Norwegian Bridget Bridget Kalestad. Ito'y sa paggala niya sa isang kalsada sa bansa. Hindi inilagay yung definite place, specific area. But anyway, habang naglalakad ito, kaya nagbabiyahe, nakakita raw ito ng gagala-gala na aso sa kalsada at dahilan sa maawain itong si Bridget Kalestad, pinakiusapan niya yung driver kung mare, pakitigil. At yung naglilimahid na tuta, sabi niya gusto niyang linisin. So dinala sa kanyang apartment, sa hotel na kanyang kinatitirahan, nilinis yung tuta. In the process ng kanyang paglilinis, nakagat siya ng tuta. Kinagat yung si Bridget Kalestad, 24 na taong gulang. Ngayon, nung nakagat siya, okay lang. Wala siyang naramdaman na kahit ano. Although nagkasugat yung kanyang daliri, okay. Hindi niya masyadong pinansin. Umuwi siya ngayon, that was February. Umuwi siya ngayon ng Norway. And then, weeks after na umuwi siya ng Norway, ay nakaramdam ng paglalagnat yung naturang dalaga. So, isinugod ito sa Norwegian Institute of Public Health Hospital sa Norway. At isinailalim ito ng masusing pagsusuri. At habang nasa ospital, binawian ng buhay ang naturang dalaga. Ayon sa masusing pagsusuri ay napag-alaman na ito ay naging biktima ng rabies. Ayon sa investigasyon, yung pagkakakagat sa kanya ng naturang tuta na kanyang inalagaan ay hindi niya napansin na may rabies pala yung aso. Hindi isinailalim ng anti-rabies injection yung aso, maging siya ay hindi niya alam kaya pinabayaan niya. Kumalat sa kanyang katawan yung rabies and then binawian ng buhay. Ito lamang na nakalipas na araw ng Huwebes. So, isinailalim ito ng investigasyon at napag-alaman na ang kanyang ikinamatay ay ang paglaganap ng lason sanhi ng rabies na ikangay kumalat sa kanyang katawan. Ayon po sa pagsusuri doon sa Norway, ang naturang pangyayari na namatay ang isang Norwegian ay unique. In a sense na ang huling naganap na pagyao ng isang nakagat ng aso ay noong pang 1898 ang huling pangyayari. O 1815 I should say. 1815 nang huling may pasok sa ospital na naging biktima ng rabies at namatay. At least 59,000 worldwide ang namamatay dahilan sa kagat na kung saan ay naging sanhi ang rabies ng kamatayan. 59,000 worldwide. Ang isang masaklap dito, itong Norwegian na bumisita ng Pilipinas noong February, magandang loob na alagaan at linisin, paliguan yung tuta na nakakagat sa kanya at naging sanhi ng kanyang masaklap na kamatayan. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Okay, ang oras natin ay ganap ng 9 na minuto makalipas. Ang ganap na ika-11 ng gabi. Oras dyan sa Pilipinas, mga kapitbahay. Saan ba yung aking sandali? Meron akong hinahanap dito eto po eto. Wow, okay ito. Kayong mga misis, pakinggan ninyong maigi itong aking ibabalitang ito. Ito'y para sa inyong mga dalaga at ganun din sa mga misis na ikangay hindi naman natin hinihingi of course, pero mabuti na yung nalalaman natin. Pakinggan
Hanggang si Kerel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Unahin ko muna itong tungkol dito sa isang babae sa China again. Naalala ninyo last time, meron akong ibinalita sa inyo sa China rin na yung bubuyog ay napagkakursunadahan na manirahan sa pilik mata ng isang babae doon sa China. Pilik mata. Tatlong bubuyog naglambingan at doon na naglagay ng kanyang matitirahan sa pilik mata ng isang babae. Ngayon naman, ito'y sa China pa rin, si Miss Lee, L.I. Si Miss Lee ay nung isang araw nagreklamo. Sabi niya, siguro kailangan pumunta ako sa doktor eh. Gawa ng parang nakikiliti ako at parang laging may gumagalaw sa aking tenga. So, nung isang araw, this week lamang, pumunta itong si Miss Lee. Ayaw nang pakilala, Miss Lee na lang. Pumunta ito sa hospital doon sa Yangzhou sa China para ipakita yung kanyang tenga. Gawa ng yung kanyang tenga, parang laging may tunog ng kung ano, at saka parang nakikiliti siya. So, isinailalim ng masusing pagsusuri yung tenga na Miss Lee, natagpuan na doon sa loob ng kanyang tenga ay merong nakatira. Merong nakatira sa loob ng kanyang tenga na maliit na spider. Mantakin mo yan. Spider, pare ko. Maliit na spider na meron ng mga maliliit din na mga anak. Yung naturang spider. Ngayon nahihirapan ngayon yung mga doktor. Gawa ng ang bibilis kumilos sa loob ng tenga ni Miss Lee. Yung mga spiders. Kasama na yung napakalilinggit microscopic na mga anak. Yan. Ngayon, buti na lamang, i-flenash out na lamang sa magitan ng disinfectant at saka may hanging tubig. Bakit kaya pare ko, ano ha? Alam mo, hindi ko naman nilalahat, ano? Pero bakit kaya? Kagaya na lamang yung nung isang araw, binalita ako sa inyo. Mantakay mo, nandun sila sa isang beach, doon na nagdumi. I'm sorry, yung mga kumakain, I'm sorry. I don't know, ha? Kung din yun, pareho. Tanong na lang natin sa pamunuan ng PIDCI. Nanonood sa akin na yan eh. Raul Estrellado. Sir, thank you very much for watching us. Maraming salamat. Kung gusto mo, ano ba yung mga balita natin riyan sa PIDCI, paring Raul? Alam kong maraming mga activities ang nakatakdang gawin at isinasagawa ngayon ng Philippine Independence Day Council dyan sa New York in collaboration with the Philippine Consulate of New York. Balitaan mo kami pare ko rito, ano ha? Kung gusto mong ikaw ang maghatid ng mga balita, gawa ng hindi ko masyadong alam ang mga activities dyan, call me. Ang aking phone number ay 201-577-8618. At on the air kita pa rin, Raul, para naibabalita natin at maimbitahan mo na rin itong mga kababayan natin dito sa tri-state area na makiisa sa pagdiriwang dyan ng Independence Day sa New York this coming June. Ano ha? May June next month na pala. Tawagan mo ako rito, sir. At i-on the air kita kung ikaw ay nais mo na ikaw mismo ang magbalita sa mga kababayan natin ng mga events na nakaprograma in consonance with the forthcoming Independence Day celebration dyan sa New York. Dito mo itawag sa akin, sir, sa phone ko. 201-577-8618. Raul Estrellado.
Sabi ni paring Raul, kapatid, gling talaga. Musta na? I'm okay, pare ko. I am always okay and I can be at your service anytime. Raul Estrellado ng ating PIDZI. Again, kung nais mo na ika nga'y maibando sa sambayanan ng mga activities ng PIDZI and then ng consulate, call me at the on-the-air kita rito sa 201-577-8618. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. And then isa pang balita tinanggap ko rito. Ito naman ay sabi ko na nga kanina sa mga kandalagahan natin at saka sa mga misis, pakinggan po ninyo itong balita sapagat magkakaminsan merong mga unnatural, mga hindi natural na mga pangyayari na magkakaminsan pinagtataka natin at sinasabi nating imposible pero nagaganap. Ito po ay naganap dito sa saan ba ito? Bangladesh. Okay. Ito ay naganap sa isang babae sa Bangladesh. Natagpuan ng mga doktor na itong naturang babae, Arifa Sultana. Arifa Sultana. Etong si Arifa Sultana na isang Bangladeshi ay nagbuntis nung ilang buwan na ang nakalilipas. Nagbuntis sabagat may asawa. Siyempre, Arifa Sultana. Ngayon, itong nakalipas na ilang buwan ang nakalipas, 6 months, 7 months, nanganak na itong si Arifa Sultana ng isang malusog na baby. Ngayon, ang pinagtaka ng mga doktor, ang doktor ditong involved, Dr. Sheila Pudar. Sheila Pudar. Ito ay gynecologist sa Adin Hospital sa Dhaka, Bangladesh. Itong si Arifa Sultana, 7 months ago, nanganak ng malusog na baby. Kaya lamang, nitong nakalipas na araw, si Sultana ay ipinasok na muli sa Adin Hospital doon sa Bangladesh dahilan sa pananakit ng kanyang tiyan. Pananakit ng tiyan. Kaya sabi ng mga doktor, teka, nung bago isinailalim ng pagsusuri, baka yaan ay dala lamang ng kung anong problema mo sa pagkain. So sabi nung si Arifa Sultana, iba hong klase parang may humihilab sa aking tiyan eh. So isinailalim ng masusing pagsusuri. Napag-alaman na 7 months after na siya'y manganak, buntis pa pala etong si Arifa Sultana. 7 months pagkatapos na ito'y manganak, buntis uli si Arifa Sultana. Ang extraordinaryo pang pangyayari rito, hindi lamang siya buntis, kundi dalawa pa ang kanyang ipinagbubuntis. Dalawa. Nagtataka ngayon itong mga doktor sapagat yung palang paghilab ng tiyan nitong si Sultana, sapagat manganganak na siya. Less than 7 months pagkatapos maisilang nito ang kanyang unang sanggol. Yun pala, napag-alaman ng mga doktor na si Sultana ay merong kondisyon na kung tawagan ay uterus didelphys. Uterus didelphys. Ito ay kakaiba, very rare, sabi ng mga doktor, na kung saan ay hiwalay, dalawa, ang sinapupunan o kaya uterus ng naturang babae. Yung isa ay nagkalaman na kung saan isinilang niya noong 7 months, 6 months ago. Yung isa na uterus, nakareserba pala, nalagyan din. Siguro, I don't know kung anong nangyari. Basta dalawa yung kanyang sinapupunan. Kaya't habang gumagaling yung pinanggalingan ng isang sanggol, nabubuo naman yung isa.
Kaya nitong nakalipas na Miyerkules, Webes, pinanganak yung kambal. Ang distansya ng dalawa, 6 na buwan at ilang araw lamang. Pregnant with twins that were conceived and grown in a separate uterus than her first baby. The mother is Arifa Sultana. Ito'y Bangladeshi, naganap ito at ang nagpanak Dr. Sheila Podara, gynecologist ng Aden Hospital sa Dhaka. Dalawang hiwalay na uterus, sinapupunan. Kaya parehong napuno. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Thank you very much. Hi, Emmy. Magandang gabi dyan sa Pilipinas. Amalia Villafuerte, nanonood sa atin ngayon. Thank you, Emmy. Thanks for the company. Hello sa mga kaibigan natin riyan. At sana'y okay kayo riyan. Election na by Monday. All right. Maria Lourdes Gillian is also with us today. Ang aking kaibigan maganda rin. Oh, lahat naman magaganda pareho. Lahat. Meron ba akong itulak kabig? Parehong magaganda yan eh. Oh, lalo na itong mga sinaami. Maganda ito, sexy. Naalala ko tuloy ang presidente niyo riyan eh. Ayoko na magsalita. Maria Lourdes Gillen is also with us today. Hi, Mary. Thank you very much for the company. I appreciate the presence. Thank you. And then Amelia Villafuerte. Hi, kumusta rin? At saka, sabi pala ni Amelia rito, hi po. Thanks for the greetings. Wala ka pa ring kupas. Wala pa rin kupas. Parang chinalas. Thank you. Maraming salamat, Amy. Thank you for the company. Thank you rin sa bola. Maraming salamat. Okay, thank you sa kanila lahat dyan. And then si Ralph De Jesus. Asierto. Baka ano musikuan? Si Colonel Ralph De Jesus Asierto is with us today. Thank you, Ralph. Maraming salamat. And God bless you. Kayong lahat mga nanonood dyan. Kayong lahat na ikangay kasama ko ngayon. Salamat sa inyo lahat sa pag-alalay, pag-antabay sa atin. And then, sino pa ba ito? Fred Gumban. Dito sa aking blackboard is also watching us today, Fred Gumban. And then Ruel Ancheta is also with us today. Ruel Ancheta. Jonabel Nava is also with us today. Thank you very much, Jonabel. And then yung isang screen ang tinitingnan ko, wala rito eh. And then si Chet Balderrama. Chet Balderrama is also with us today. Chet, C-H-E-T ang kanyang spelling. And then, of course, nabasa ko na ito, Ralph De Jesus Asierto. Thank you. Maraming salamat sa lahat ng mga kaibigan, mga kababayan natin. Filipino Online, FGS, WebRadio. Okay, nice ko nga palang ipabot sa inyo. 23 minutes makalipas ang alas 11 ng anong tawag niya ng gabi, Philippine Standard Time. At sa mga mahihilig sa mga gadgets, especially itong mga electronics na ginagamitan ng computer, nais ko lamang ipaalala sa inyo mga kapitbahay bago ko ipagkalob itong health tip na nais kong idagdag doon sa nauna natin last week. Nais ko lamang paalalahanan itong mga kababayan natin kung kayo po ay merong mga, of course, halos lahat tayo may mga kotse. Ngayon, yung mga kotse na kung saan ay majority ng parte ay pinatatakbo ng computer. Nais ko po lamang ipaalala sa inyo gawa ng advancement ng ating technology.
yung security, yung secrecy, yung confidentiality natin magkakaminsan ay nasasagasaan. Kaya simula last week ay binigyan ko kayo ng reminder na maging yung mga vacuum cleaners natin, kung gumagamit kayo noong robot na vacuum cleaner, na ipoprograma lang ninyo, pabayaan ninyo maglinis ng mga sahig. Binigyan namin kayo ng babala last week na ito pong ganitong uri ng vacuum cleaner ay maaaring mag-monitor ng mga galaw ninyo sa loob ng inyong bahay. At kung kayo ay isang VIP, baka nakamonitor sa kung saan ang inyong bawat kilos. Now, ito pong mga kotse natin, lalong-lalo na, ay merong mga monitoring devices na hindi natin alam. Sabi ko na nga, kung ang mga kotse ninyo ay majority ay pinatatakbo ng computer, more often than not, yaang kotse ninyo ay maaari pong magbigay ng walang humpay na impormasyon tungkol sa inyo sa kung sino man ang nagnanais makakuha ng inyong informasyon. Ayon dito sa pananaliksik na isinagawa ko, lahat po ng mga computerized na mga sasakyan, especially ngayong mga bagong modelo, ay nakamonitor ang kanilang mga factories. For example, Ford. Example na lamang. Kunyari Ford. Ang Ford na ito, especially yung mga nasa top line, kumpleto halos pinatatakbo yan automated ng mga computers. Ngayon, ang manufacturer nito ay nagmamantini ng record ng lahat ng galaw ng naturang sasakyan. Saan man ito pumunta, gaano kabilis ang minamaneho mo, paano mo hinahawakan ng manibela, paano ka umapak sa silinador, etc., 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 etc. Lahat ng ginagawa mo sa kotse ay namo-monitor ng factory nito. Ngayon, sabi ko na nga kanina, hindi natin alam kung sino sa mga, kunyari, intelligence ng government o kaya China ang nais na i-monitor ang inyong galaw. If you are somebody, if you are a VIP, ay hindi malayo na alam niya ang minu-minuto na nagaganap sa iyong buhay because of the advancement of electronics sa inyong mga sasakyan. Pareho po yan ng headphones, for example. Itong gamit ko, for example. Ito, ang headphone ay, anong tawag niyan? Yung microphone. Itong microphone ko, pumupunta yan sa headphone, napapakinggan. Yung electronics, yung sound wave na galing dito, yung electronic, kino-convert niyan ng sound dito sa headphone. Okay? Both ang aking microphone, itong dalawa, at saka ang aking headphone ay maaaring i-monitor, for example, ng gobyerno. Kung ano ang gusto nilang malaman sa broadcast natin, na hindi kailangang panuurin tayo dyan sa Facebook. Ito lamang ng mga microphones na ito at saka headphone, pwede na tayong i-monitor without me knowing that someone is monitoring us without opening his Facebook. Gawa ng ito pong headphone natin, for example, itong headphone, ito ay conversion ng electronic wave to sound wave. For example, sandali. Kunyari yung headphone natin, yan ay conversion ng electronic wave to sound wave. Voice. Converting electrical signals to sound, to voice. Ito pong headphone na ito, kung gustong i-monitor tayo, balik ka rin mo lamang, isaksak mo, hindi ba niyo alam? For example, ito, itong likod ng inyong iPhone, may headphone ito. Pwede kong gamitin ito na microphone, although this is a headphone, isaksak mo lamang ito, hindi dito sa headphone, kundi sa microphone
outlet. Input, microphone input. Pwede kang mapakinggan. So maging itong headphone, pwede pong gawing surveillance sa inyo. Yan ang advancement ng ating mga electronics, lalo pa ngayon na maging yung facial features mo, pwedeng i-monitor. At hindi mo alam, alam na pala nila ang iyong mga ginagawa. Music, Personality Radio. FGS, WebRadio. Paalala po lamang natin yan sa inyong kaalaman. Kung kayo ay sensitive sa inyong confidentiality, pinaalala ko lamang yan na maaaring salungat yan sa confidentiality na gusto ninyong mangyari ang paggamit ng mga electronic devices like headphones, like cars, like vacuum cleaner. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on WFGS. Ay, ang oras natin ay ganap ng 31 makalipas. Ang ganap na... Sandali. Asan na ba yun? 31 makalipas ang ganap na ika-11 ng gabing Philippine Standard Time. 11:31 in the morning. Yan naman ay oras ng ating mga nandarito sa tri-state area. Saan ba yung aking kwan dito? Sandali, hinahanap ko lamang. Napunta sa kung saan na naman Alright, okay. Ba, nabura ko yata. Wala? Nandarito. Nandarito pala. Alagaan nating kapitbahay. Alright, bilang paalala po lamang natin para sa kalusugan natin makakapitbahay, noong nakalipas na linggo ay pinaalala ko sa inyo, lalo na tayong mga nagkakaedad na kailangan natin ng mga exercise para maipanatili natin ang tibay ng laman at buto sa ating katawan. Wag natin bibiglayin din kung tayo'y matagal-tagal na hindi nababanat ang ating mga laman at saka mga buto. Wag natin bibiglayin. Ngayon, para maimantin natin at least yung normal na lakas ng ating katawan at saka tibay ng mga buto natin, very simple exercises ang ipinaaalaala po natin sa mga kababayan natin. Gaya halimbawa dito kay June Lagrimas, pare ko, alam kong kayang-kaya mo pa. Pero para maimamantin yung kakayahan ng katawan natin, last week, nasabi ko sa inyo yung one leg stand up exercise. Maganda yan na simple.
Sabi ko na nga, tayo lamang kayo with your 2 feet. And then iangat ninyo yung kanang paa halfway forward na hindi kayo hahawak sa anumang dingding o kaya sandalan. And then for a few seconds, baba. And then yung kanang o kaliwang paa naman. Do it repeatedly. Simple. Na pagpapatibay ng daloy ng dugo sa inyong mga paa. Ngayon, nais ko rin idagdag. Kung kayo nakatayo, ito simple lamang itong arm exercise. Kung kayo, and body exercise. Kung kayo nakatayo, sa isang plain wall, for example, tumayo kayo, and then itulak ninyo sa dingding yung inyong kamay. Tulak ninyo ganyan. So nakatayo kayo. Normally, ang kamay natin is about 2 feet. Simula dito sa palm hanggang dito sa shoulder. Normally sa ating mga Pilipino, 2 feet ang haba nito. So tayo kayo sa may dingding, itukod ninyo yung inyong kamay, yung inyong palad sa dingding, and then step back ng at least a foot. Urong kayo ng isang pie. And then isandal ninyo yung dalawang kamay sa dingding, and then mag-push up kayo ng nakatayo. Very simple na body exercise. Push up ninyo several times hanggang medyo pagpawisan kayo. Ikangay gawin ninyo gradually yan kung first time ninyong gamitin yung kanyang uri na exercise, mga ilang ulit lang muna. And then gradually damihan ninyo. Mapapansin ninyo na pagpapawisan kayo riyan. Sabagat yung bigat ng inyong katawan ang siyang ikangay magbibigay ng enerhiya sa inyong kamay sa inyong standing push-up para mapaganda ang daloy ng dugo sa inyong turso. Yan ay isang napakasimpleng exercise habang nagpo-push up kayo, by the way. Inhale and exhale. Pag push ninyo palayo sa wall, exhale kayo. Pag kayo'y palapit sa wall, inhale kayo. Tapos tulak ninyo yung dingding, exhale. Parang George, ganyan ang gawin mo, pare ko. Ingat ka nga lamang, baka mabuwal ka riyan. Pero ingat ka lamang. Ang arm length natin is about 2 feet. Pag ganyan ang kamay ninyo. From palm hanggang dito sa shoulder. So, umurong ka ng mga distansya mo sa dingding, 3 pie, 3 feet. And then, tama na yung bigat ng katawan mo na ikangay may exercise. Napakasimple exercise po yan na ikangay beneficial sa kalusugan natin. Kagaya ng nasabi ko last week, ang isa pang magandang exercise na hindi kailangan gumastos kayo, akyat baba dyan sa inyong hagdanan. Like for example, sabi ko na nga, itong hagdanan namin, 12 steps ito. So, mga 5-10 beses maghapon, akyat baba. Simpleng pagpapalakas ng mga buto at ating laman. Yan ay simpleng paalaala po natin para may mantene ang ating tumatanda ng katawan. Katawan! Well, good morning, June Mariano Lagremas. Thank you, pare ko. Maraming salamat sa alalay sa atin. Sabi ni June, I know you like to exercise, you like to ride your bike. Okay, thank you. Sige lang nga, June. All right. Thanks, June. Good morning, California. Ang aking kaibigan dito sa East Coast ay nagigising din lang. Sir Paul Versosa. Good morning, sir.
Gandang umaga sa ating mga miyembro riyan ng Knights of Rizal. Okay? Yung mga miyembro ko ng mga kasama ko sa MacBoys, lahat ng mga yan, very active din sa Knights of Rizal. And then si Paul. Hi Paul! Thanks for the company. Maraming salamat. Thank you very much. I really appreciate every moment na ikaw ay naandyan at nakaantabay ka sa akin. Public service. Ito yung naganap na pala ito, doon naman ito sa sa France, tama ba? Let me see. Kung ito pong mga simbahan natin sa Amerika ay nagkakaroon ng dwindling attendance dahilan sa malakas na kampanya ng mga anti-Christians organizations, magkakambing sa naapektuhan maging ang attendance ng simbahan. Ngayon, dito sa France, ito'y hindi simbahan ang nagkakaroon ng problema, kundi yung mga paaralan dito. Particularly, itong isang paaralan doon sa ituktok ng French Alps, ang Jules Ferry sa Crête in Belledome, isang maliit na munisipyo na kung saan may 4,000 mga mamamayan lamang ang nakatira sa paanan nito ng Alps Mountain. Ayon sa report, itong mga ito ay nagkakaroon ng problema ngayon dahilan sa mga alituntunin sa mga number of school children sa mga classrooms. Maliit lamang itong naturang munisipyo. Diyan sa paanan ng Alps Mountain, 4,000 people lamang ang nakatira. At ang mga estudyante, 261 lamang na mga estudyante. 261. Ngayon, dahilan sa policy ng French President Emmanuel Macron na kailangan magmantini ng tamang bilang ng mga eskwela sa loob ng paaralan, kung ito'y konti, pagsanibin na lamang o kaya isara ang naturang level ng paaralan. Ngayon, ito pong mga leader dito sa munisipyong ito sa Jules Ferry, ito'y sa Crête in Belledome. Ito ay nanganganib na ikangay magsara ng classroom, gawa ng kakulangan ng eskwela. So naisipan ng mga ito na irehistro sa registration ng paaralan ang kanilang mga tupa. Topa. Ano bang tamang bigkas niyan sa Tagalog? Sheeps. Tupa. Okay. Yung kanilang mga sheeps o kaya yung mga tupa, kanilang inirehistro sa mga paaralan nila bilang mga estudyante para hindi mabawasan yung kanilang mga classrooms. Ito naman ay pinayagan ng Board of Education ng naturang eskwelahan. Kaya yung mga bata, tuwan-tuwa, sabagat kailangan pag-aralin din yung mga tupa. Gawa na nakarehistro sa paaralan. So yung paaralan na ito doon sa Jules Ferry, kinabibilangan ng 261 estudyante, naragdagan ng 200 ng mga tupa o sheeps sa loob ng kanilang mga classrooms. Kaya dahilan dito, yung mga eskwela roon, yung mga bata, tuwan-tuwa. Gawa ng hindi lamang mga bata ang kanilang mga kasama, kundi pati mga tupa, mga sheeps sa loob ng kanilang classrooms. Tama na. Ay, tama na. Online. FGS. WebRadio. Okay, ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng
44 makalipas ang alas 11 naman ng gabi, Philippine Standard Time, 11:44 of the evening. Samantalang sa silang bahagi ng Amerika ay alas 11:44 ng tanghali. Diyan sa California ay ganap ng alas 9:45. Alas 9:45 ng tanghali o ng umaga diyan sa California. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, tuloy-tuloy tayo mga kapitbahay sa ating palatuntunan. Marami pa tayong mga karagdagang mga balita rito. Ang mga ulat ng mga natatanggap natin dito ay galing pa sa iba't ibang panig ng daigdig. Kasama na mga reports na galing dyan sa Metro Manila. Breaking news! Ito na! Isang mamamayang Amerikano ang kabilang sa pangkat ng 4 na mga hostages na nainligtas ng operatiba ng mga sundalong French. Ito sa Western Africa pagkatapos na ang French Special Forces military operations ay isinagawa sa Burkina Faso sa naturang sa mission ito sa hostage taking sa Africa. Napag-alaman na sa operasyon na inilunsad nito ay 2 mga dekorado na mga sundalo ng Special Operations Forces ng French ang namatay. Ang mga namatay sa naturang operasyon sa pagliligtas ng 4 na mga hostages sa Africa ay nakilalang sina Cedric de Pierpont at Alain Bartoncello. Ang mga ito ay napatay noong araw ng Webes sa isang hostage rescue mission sa Burkina Faso. Ayon ito sa report na pinalabas ng France kanina lamang. Ang mga nailigtas ay isang Amerikano, isang French citizen, 2 Koreano, at ang mga ito ay nasa debriefing na ngayon sa mga otoridad sa Fransya. Thank you. Ang oras natin ay ganap ng 47 makalipas ang alas 11 ng gabi Philippine Standard Time at ganap ng 48 minuto makalipas ang alas 11 naman ng umaga, oras dito sa silangang bahagi ng Amerika. Nakatunghay sa atin ang aking pamangkin Normelinda Gumbok diyan sa Mandaluyong, Metro Manila. And then Natividad Corteza Guntang is also with us today. Thank you very much, Nati. Maraming salamat. By the way, meron nga palang tropical depression ngayon dyan na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Kaya ngayong araw na ito hanggang bukas, hanggang maaaring sa araw ng eleksyon, ay magkaroon ng mga pag-ulan lalo na sa katimugang bahagi ng bansa. Paalala po lamang natin yan. And speaking of katimugan ng bansa, napag-alaman namin na arestado sa mga magkakahiwalay na operasyon diyan sa Parañaque sa Metro Manila at nasa kote dito 3 mga pinaghihinalaan na miyembro ng ISIS. Mga miyembro ng Daula Estamia na di umano ay mga sympathizers ng ISIS. Ito'y naganap kahapon ayon sa report na pinalabas ni Maan Macapagal ng ABS-CBN. Pakinggan natin itong report na ito. Bisa ng search warrant, sinalakay ng CIDG National Capital Region ang bahay na ito sa Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal, kaninang madaling araw.
Ang target, si Taguranaw Dimaro Sarip Jr. Sa paghalughog ng otoridad, nakuha sa kanya ang baril, granada at ISIS flag. Sa Baclaran, Parañaque naman, arestado ang magkapatid na sina Norodin Abulcair Manalinding at Cairo Jen Manataw Abulcair. Nakunan din sila ng mga baril at pampasabog. Ayon sa CIDG, nag-ugat ang operasyon matapos mahuli ang isang hinihinalang miyembro ng Dawla Islamiyya Ranao sa Quiapo noong Disyembre 2018. Nagsimula po kasi itong information na to with the arrest of Jeran Aba alias Paito last December 25, 2019 in Quiapo, Manila. Dito po nagsimula yung operations na to. The informations na nakuha doon led to the succeeding operations that we had. Ayon sa CIDG, magkakasama umano sa isang cell group ang mga nahuli at sila ang natokang mag-base sa Metro Manila. They are under the same cell. They are under the same cell that is based here in Metro Manila. Support cells sila ng ISIS that are based here. So meron pong propaganda, sila pa yung mag-upload ng mga propaganda ng grupo, ng extremist group, and at the same time, kung meron pong gustong magbigay ng suporta sa extremist group, pwede rin mag-facilitate ng isa sa kanila. Ayon pa sa CIDG, front daw ng mga suspect ang magtinda o magnegosyo. Patong-patong na kasong isasampa laban sa kanila tulad ng paglabag sa firearms at explosives laws at Omnibus Election Code kaugnay ng umiiral na gun ban. Maan Makapagal, ABS-CBN News. Thank you very much, Maan. Thank you at maraming salamat sa ABS sa latest report na tinanggap natin kaugnay ng pagkaka-aresto na yan ng 3 na mga pinaghihinalaan na miyembro ng ISIS. Kay Albert Ong, naninood sa atin. Dito sa aking blackboard nakita ko yung kanyang pangalan. And then si Patricia Salvo is also with us today. Thank you very much, Pat. Maraming salamat. Patricia Salvo and of course si Fred Gabot nandyan nakaantabay pa rin. Si Maestro nandyan pa rin. Thank you very much. And then Maestro Elwood Perez, of course. And of course si Roslyn Ruero is also with us today. And then Danny Tew. Nandiyan din nakaantabay sa atin ngayon. Para po ito sa mga kaibigan natin. By the way, at 12 o'clock nandiyan ang ating mga greetings sa mga birthday celebrants natin. Nabanggit ko kanina yung low pressure area na ngayon ay nandiyan na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dito sa amin sa area ng East Coast sa Estados Unidos, maaya-aya ang ating kalagayan ng panahon. Maliwanag. In fact, ang sikat ng araw ay napakaganda. Yaan ay dito sa amin sa East Coast. Ngayon, ang hindi po natin alam doon sa katimugan ng Amerika, particularly sa Texas, sa mga sandaling ito ay matindi po ang paghagupit ng sama ng panahon doon sa naturang lugar. Kaya nais natin paalala. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Patuloy ang pagbagsak ng ulan dyan sa Texas area at ang mga pagkulog at pagkidlat ay patuloy na gumagambala sa mga mamamayan dyan. Of course, may mga kababayan tayo riyan. Marami tayong mga mamamayang Pilipino nakatira riyan sa Texas. Katunayan ng ating kaibigan si Jack and Cathy Go ng Majestic Placement ay dyan nakatira. Ang isang problema nila ngayon ng walang habas, walang humpay na mga pagbagsak ng ulan na ayon po sa mga otoridad ay eto na ay nakapagpabagsak ng 600%, 600% ng rainfall na dapat ay tumama riyan every year. Sa kasalukuyan, nangangalahati pa lamang ng taon, ito ay matinding sinasalanta ng matinding pagbagsak ng ulan, particularly dyan sa Houston, sa Texas.
na kung saan nandiyan ang ating mga kaibigan, ang opisina ng Majestic Placement Office or Agency ng kaibigan nating Jack and Kathy Go. With more than heavy rain, there's a potential for flash flooding in areas where the ground is already wet, according to the National Weather Service Weather Prediction Center. There's a moderate risk of excessive flooding for southeastern Texas and part of Louisiana today, Saturday. The upper Texas coast and the Gulf Coast of western Louisiana has received tremendous rainfall in the past week, 300 to 600% of normal rainfall in the time frame according to the Weather Center. So yan po ay pinaalala natin sa mga sandaling ito ay patuloy ang pagbuhos ng malakas ng ulan diyan sa Texas and then sa karatig na estado ng Louisiana. Yan ay binibigyan namin ng babala ang ating mga kababayan riyan. Kalatas yan na katatanggap lamang natin galing po sa weather station ng Estados Unidos. Sabi rito, residents across southeast Texas described damage similar to the tornado from storms that hit the area last Thursday night into a Friday morning. Another residents found themselves stranded after roads quickly flooded Friday evening, kagabi. Some opting to spend the night at gas stations, unable to return home. Katunayan, yung report na natanggap natin, sa kabila nitong ganitong mga disgrasya na nagaganap ngayon dyan, sa patuloy na pagbuhos ng ulan sa Texas, may mga ilang mamamayan pa riyan ang sinasamantala ang ganitong sama ng panahon sa pagnanakaw. Mantakan mo yung ilang mga kotse na iniwanan ng mga may-ari sa mga kalsada. Nung kanilang balikan ngayong araw na ito, araw ng Sabado ng umaga, doon sa Texas, wala na yung mga gulong. Buti yung kotse nandoon. Ilang mga kotse ang ninakawan ng kanilang mga gulong. Ipinatong na lamang yung iba sa mga bato. Yung iba ipinatong sa hollow block, yung mga kotse. Yung mga gulong pinagnanakaw. Yan ay sa pagsamantala ng ilang mga mamamayan sa mga biktima ng patuloy na pagbaha doon sa Texas at Louisiana ngayon. Patuloy po ang malakas na pagulan, 300 to 600% above the usual rainfall doon sa naturang mga lugar. Mas malakas di umano sa mga oras nito ang pagbagsak ng ulan doon sa Texas. Ayon po ito mismo sa Weather Center dito sa Texas at ganun din sa Louisiana. Gani Morales is with us today. Sabi niya, Happy Mother's Day kay Mrs. Salvo. Nagpapalakas itong kaibigan ko sa akin. Gani Morales, very good. Thank you. Maraming salamat. Nante Tulfo is also with us. Thank you, Nante. Maraming salamat to you. Natividad Cortez Aguntang, hi, good evening. How are you? And God be with you always, sabi ni Natividad Corteza Guntang. Okay, thank you. And then si Alberto Orbeta ay nakaalalay din sa atin ngayon. Alberto Orbeta. Maraming salamat, Bert. Thank you very much. And God bless you all. Maraming salamat sa lahat ng mga umaalalay. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sa loob lamang ng ilang sandali ang ating last hour ng ating Fun Saturday live dito sa FGS WebRadio. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly.
ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on WFGS. Thank you. Pakaayos lamang natin ang ating mga orasan, mga kapitbahay. Ganap ng alas 12 po ng tanghali, Eastern Standard Time, dito sa silangang bahagi ng Amerika, at alas 12 ng hating gabi, Philippine Standard Time. Thank you. At sa lahat ng mga umaantabay sa atin, huling bahagi. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Alright, sa mga celebrants natin, mga kapitbahay, noong nakalipas na araw ng Sunday, unahin natin, May 5, ang mga nagdiwan ng mga kaarawan sina Telly and Gigi Serafika at saka si Isles Sarajena. Ito yung mga birthday celebrants natin noong Sunday of May 5. Noong araw naman ng Lunes, si Elvira Green, si Arnie Zenel, si Desa Beltran Liadan, Purito Marquez, and si Godwin. Walang apelyido, basta Godwin lang. Yan ang mga celebrants natin noong araw ng Monday. Noong nakalipas naman na araw ng Martes, Maricel Marasigan, Enurol Suahe, Joji Salvo, and Cheska Dorana. Yan ang mga birthday celebrants natin itong nakalipas na araw naman ng Martes, Mayo 7. Tommy Marshall, Happy Mother's Day to all our great mothers in the world. Sabi ng kaibigan natin, Tommy Marshall, Happy Mother's Day. And then si Gani Morales, yung kanyang project, na cherry blossom tree planting ay nag-iimbita bukas sa Linggo. Tanghali ng misa para sa dedication ng mga cherry trees. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Thank you. Happy birthday, especially dun sa mga sa listahan namin dito. Baka kayo po'y nagdiriwan ng mga kaarawan. Gawa ng yung mga nasa listahan ko rito, yung mga kaibigan natin dito sa Facebook na ipinadadala sa akin ng mga pangalan sa araw ng kanilang mga kapanganakan. Ito po mga binabati natin every time na tayo nandito sa Fun Saturday Live ay sumasakop ng 2 linggo. Starting on Sunday, previous Sunday, at saka hanggang hanggang Friday, this coming Friday. Kaya 2 linggo yan. Kaya kanina nabati ko yung mga celebrants nung Sunday, Mayo 5, and then Monday 6, and then Tuesday 7. And then of course itong mga birthday celebrant natin na mga darating pa. At saka yung mga nakalipas, like starting Wednesday, May 8. Meron akong listahan dito, Kagaya kay Jojo Salvo Ruero. Ang aking pamangkin pala ito. Mayo 8, nung kanyang idiwang ang kanyang kaarawan. Alfred Domingo, also Wednesday. Eden Salvo, Janeline Hapa, Dondi Dela Serna, Grace Lumboy Furonda, Leah Henito, Hazel Orega, and Townie, Virginia. Ang mga ito ay mga celebrants natin ng araw ng Miyerkules, Mayo
8. Kaya sa kanilang lahat at sa iba pang mga celebrants natin, happy birthday! Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Okay, samantala sabi ni Alma Angela Mordeno, pamangkin ko ito, Tio Furel, hello po. My mother-in-law died last May 8. My condolences. Ang pangalan nito ay Aida. Hindi sinabi kung anong last name eh. But anyway, mother-in-law ng aking pamangkin si Alma Angela, namatay daw at the age of 86. Happy Mother's Day in heaven to her. Okay. Alright, nakikiramay na rin kami sa pagyaon ng iyong mother-in-law, Alma. Okay? And of course, iba pang mga nanay sa aking may bahay, buhat sa aking mga anak. Happy Mother's Day, Mrs. Hilda Salvo. Galing sa kanyang mga anak na aking mga anak din. Ang aming mga anak si Elaine, si Zachary, si Lidwin, si Martrell, si May. Yan, ang aking 5 anak na mga magaganda at saka mga gwapo. Happy birthday, happy Mother's Day sa kanilang mama. Alright, sabi ni Gana Sir Phil, it's a project of Jersey City Film Chamber of Commerce. Okay, you are a member. Okay. Thank you, Gana. Maraming salamat. Thank you. Yan ang project ng Jersey City Film Chamber of Commerce. Ako ang gumawa ng logo niyan, sir. Yung logo ng organisasyon na yan. One of the founding members ng Jersey City Chamber, Philippine-American Chamber of Commerce. Ang inyo pong abang lingkod. Okay. Happy birthday sa mga nagdiwan ng kaarawan, Mayo 9. Ang aking kaibigan may-ari ng Oscar Printing, si Oscar Fernando. 57 years old na ang ating kaibigan. Happy birthday sa kanya, belated noong araw ng Webes. Mayo 9, kasama niya nagdiwan ng kaarawan, Jay Bautista. Mila. Hindi naman pangalan nito. Mila. And Vivian Castillo Nazaret. Mga ito ay celebrants nitong nakalipas na araw ng Webes. And yesterday, mga nagdiwan naman ng kaarawan, Rebecca Ann De Leon Ambrosio, Margarito Tabinas Jr., Gail Fitz, Kat Sandoval, and Lara Montero. Happy birthday sa lahat ng mga celebrants natin, mga kapitbahay. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Thank you. Hindi ko na naman makalimutan na aking cellphone eh. Kasi madami tayo rito mga nagpapabati. Sandali ha. Sana ba yun? Nagpapabati sa akin eh. Alam mo itong mabuti na sana dito na lang sa kwan eh. Sa board natin kasi dito hinahanap ko pa. Sana ba yun? Nawala tuloy. Sana ba yun? Ito. Okay. Sandali ha. Nakaw. Okay. Mahirap hanapin ito. Sandamukal na pindot eh. Ala tayong hilig sa pagpipindot eh. Hirap na. Alam mo sabi nitong kaibigan ko nga si X sabi niya Jurassic pare ko kaya mahirap eh. Ang daming pipindutin eh. Nawala na naman tuloy. Mamaya na. Hirap ako maghanap dito sa kone. Gary, si Alan, Alicia, nanonood sa atin.
walang mga apelyido kasi dito na lamang ito sa kwan eh. Sa, kumbaga sa table of content na lamang ito eh. Gary, Alan, Alicia, Francia, mga nakikinig daw sa atin. Thank you very much sa panonood sa ating broadcast dito sa Facebook. At of course, ito ay mapapanood din sa YouTube later on today. Tommy Marshall, happy birthday sa aking anak na si Chris Marshall on May 7. Happy birthday sa kanya. And then, Natividad Corteza Guntang, happy Mother's Day sa pinakamamahal mo. Oh, thank you very much. Makararating sa kanya pagbalik niya rito. Nasa trabaho eh. Nasa rectory ngayon. Nagkatrabaho ang aking asawa. Sabi ni Natividad Cortez sa Guntang, happy Mother's Day. Sa pinakamamahal mo, siyempre ang asawa mo. The best mother in the world, a beautiful wife. Thank you. Natividad Corteza Guntang. Sabi ni Ineng Normelinda Gumbok, happy Mother's Day to all my relatives and friends, most especially to Tia Hilda. And then kay Win, ang aking asawa at ang aking anak na may asawa na rin. Dalawa pang anak na dalaga ko at saka isang binata. Okay, ayos ba? Ayos, okay, ayos. Walang oras natin ay ganap ng 11. Tama ba? 11 makalipas ang alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time. Mga kapitbahay. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kumusta na ang ating mga kababayan dyan sa Pinas? Election time sa Monday. So, meron tayong ilang mga reports dito. Mga natatanggap natin mga reports ay nakababagabag. Ito yung nakakakaba. Well, kanina sinimulan natin yung report na nagsasaad na yung binigyan ng accreditation bilang anong tawag niyan? Yung accreditation ng COMELEC bilang dominant majority party at saka dominant minority party na parehong partido ng presidente o kaya ng administrasyon na inireklamo ngayon ng Liberal Party maging yung 3 miyembro ng COMELEC Committee na naghusga ng ganitong uring desisyon ay sumasalungat sa desisyon ng kanilang komitiba. Na ayon sa kanila, dapat yung Liberal Party ang dominant minority party which is supposed to be the opposition party. Ang kaso yung COMELEC nagdesisyon. Now, sabi ko na nga kanina, medyo marami ang kinakabahan, especially yung mga sumasalungat sa mga kandidato ng administrasyon na maaaring hindi maging malinis ang halalan ngayon sabagat hindi lamang yung kilos ng COMELEC ang kanilang pinagdududahan, kundi maging yung mga balota di umano ay may mga indelible ink na mga nakasulat, kumbaga pre-answered na yung mga computer sheets na isasalang sa computer machine para sa pagboto sa araw ng Lunes. Ngayon, hindi lamang yan. Yung mga kinatawa ng COMELEC ay nagsasagawa rin ng testing ngayon sa kanilang mga voting or vote counting machines. Ayon sa report, nagsasagawa ito ng mga testings simula pa kahapon hanggang kanina, hanggang ngayon sa ilang mga areas. Meron tayong report dito galing kay Tina Panganiban Perez ng GMA. Pakinggan natin ang kanyang latest Maling delivery ng mga balota at aberya sa testing ng mga vote counting machine, ilan lang po yan sa mga problema sa huling weekend bago mag-eleksyon. Pero ang pagtitiyak ng COMELEC, all systems go. Saksi si Tina Panganiban Perez. Go ahead, Tina. Sa startup ng vote counting machine sa Tagbilaran City Central Elementary School, nag-error ang makina dahil nagkamali sa isinalang na papel. Naayos naman ito at nakaboto ang mga dumating na watcher upang mag-sample sa mga vote counting machine.
Isang makina rin ang nagkaaberya sa Mampang Elementary School sa Zamboanga City. Parang may sira yung scanner. And ang advice is to change nga ng magpadala ng contingency machine para ma-change. Sa Luwag, Ilocos Norte, hindi tugma ang numero ng mga ballot box na ibinigay. Paliwanag ng COMELEC, mga lumang ballot box ang kanilang na-deliver at papalitan na lang ang numero ng mga sticker. Sa mga litrato namang yan, hiniwa ang isang bahagi ng kahong naglalaman ng mga official ballot para tingnan kung para saang lugar ito. Hindi pwedeng buksan ang mga kahon bago ang botohan sa Lunes para masigurong walang magiging dayaan. Ang mga balota, may mga code security mark na para sa polling precinct kung saan gagamitin ang mga ito. Magkakaiba kasi ang mga local candidate. Pero may mga ulat na may naliligaw raw na official ballots. Possibly because of some miscommunication with the delivery truck drivers. Hindi na raw bago ang mga ganyang kalituhan. Dahil botohan na sa Lunes, dapat masigurong tamang lugar ang pinagdala ng balota. Kaya pinapayagan ng COMELEC ang paglikha ng maliit na hiwa sa mga kahon sa harap ng mga kinatawan ng mga kandidato at partido. Bukod sa misdelivered ballots, nagkaproblema rin ang daan-daang SD card. Ayon sa COMELEC, 686 SD cards ang corrupted, pero maliit na bilang lang daw ito sa kabuang 43,000 SD cards na natest na. Pinapalitan na raw ito ng COMELEC. Marami rin ang nagreklamong netizen matapos lumabas na deactivated ang kanilang voter registration sa online precinct finder ng COMELEC at DICT. Naayos na raw ang problema at sumasailalim na uli ang online precinct finder sa mga pagsusuri. Tinitiyak ng COMELEC, We are ready, yun ang sinasabi natin. tuloy on man. Oo naman. Dagsana rin sa iba't ibang bus terminal at pier ang mga boboto sa kani-kanilang probinsya. Paalala naman ng COMELEC, iiral ang liquor ban mula May 12 hanggang May 13 na Elections Day. Ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi. Thank you very much, Tina. Maraming salamat, Tina Panganiban Perez. Thank you for the report. Galing yan sa GMA. Walang oras natin ay 16 makalipas ang alas 12 ng ating gabi, Philippine Standard Time, and 16 minutes. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, Eastern Standard Time. Diyan sa California ay ganap ng alas 9:17 ng umaga. Diyan naman sa Paris sa France ay ganap ng alas 5:19. Alas 5:19 ng hapon, samantalang diyan sa Hasan na ba? London ay ganap ng alas 4:17 ng hapon sa London. Mini Ranyola Duran watching us today. Thank you, Mini. Maraming salamat at sa lahat ng mga mothers na nakikinig, nanonood sa atin. Happy Mother's Day sa inyo. Take it from me, from my heart. Natividad Cortesa Guntang, Happy Mother's Day sa kaisa-isa kong anak na si Nerissa. Okay. Nerissa, happy Mother's Day daw, sabi sa ng iyong mami, Natividad Cortesa Guntang. Tommy Marshall, sabi ni Tommy, thank you sa pagbati, Diyos Mabalos. Thank you rin, Tommy. Happy birthday daw sa kanyang anak na si Chris Marshall, May 7. Yung iba pang mga birthday celebrants natin, ngayong araw na ito mga kapitbahay, nais ko lamang nabatiin sa kanilang mga kaarawan itong mga kaibigan natin. Ngayong araw na ito ang mga celebrants si Ineng Indaya. Happy birthday today. Araw ng Sabado, Mayo 11. Janine Santos Castro also celebrating her birthday today. Norma Bolo also today, Saturday. Apolinar Arnel Salvo also today. Vicky Rose Obida also today. And finally, Johnny De La Torre Azul. Ang mga ito ang mga nagdiriwan ng kaarawan mismo ngayong araw na ito, Mayo 11. May 11, happy birthday sa kanilang lahat. Wow, happy birthday! Ooh, wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh,
Kay Eve Salvo, Maria Evelyn Espejo Salvo. Happy Mother's Day sa aking daughter-in-law. And of course, sa aking anak, si Lidwin Salvo Tapalia. Happy Mother's Day din sa iyo. Yan ang aking dalawang mga mahal sa buhay na nagbigay sa akin ng 4 na apo in total. Pag nandirito yung mga apo ko, untouchables itong mga ito eh. We are in Grandpa's house. Okay, yun ang aking mga apo. Kaligayahan na lang namin yan eh. Kaya sabi namin ni Mrs. dun sa 3 pang natitira, kailangan bilis-bilisan. Gawa ng para ika ngay malakas pa ang tuhod, pwede pang alagaan yung mga darating. Pwede pa alaga. Mariano Lagrimas, over and out muna. Okay, sure, sige. Over and out, watching my granddaughter playing volleyball in Irvine, California. Okay? Okay, pare, ingat lamang. Thanks, June Mariano Lagrimas. And then ang aking kaibigan from Wasalbay, ang ating limousine king is with us now. Thank you very much, Sir Max Solito. Maray na aldaw po, sir. Sabi ng aking kaibigan. Sir, pag mga Knights of Rizal, magagaling eh. Laging may sir eh. Thank you, sir. Maraming salamat. Yan ang aking kaibigan si Walter Romano. Ang aking tinaguri ang limousine king. Gawa ng kanyang mga luxury cars eh. Pwede ninyong ikangay kausapin, upahan yung kanyang mga limousine. Happy birthday na lamang sa mga may kaarawan bukas. Araw naman ng linggo, Antero Martinez, Vanji Carl, and then Riza Reyes and Veronica Lavaroo. Ang may bahay ng aking kaibigan na presidente ng Jersey City Chamber of Jersey City. There you are. Ayan ang City Council ng Jersey City, Rolando Lavaro, presidente ng konseho. Ang kanyang may bahay, si Veronica, ay magdiriwan ng kaarawan bukas linggo, Mayo 12. Kaya happy birthday na lamang sa kanya. At sa mga darating pang mga taon, lagi sanang basbasan kayo ng pumay kapal ng kanyang matinyas na pagmamahal. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Isang masaklap na balita tinangkap natin. Isang babae ang pinatay sa loob mismo ng kanyang restaurant. Ito'y naganap kahapon lamang. Ayon sa initial reports ng pulisya, ang isa sa mga pinaghinalaan ay ang ama mismo. Ama ng ka-live-in nitong naturang may-ari ng restaurant. Pinatay ito, ilang tama ng bala ang inubog sa kanyang katawan. Pakinggan natin itong report na ito ni Emil Sumangil ng GMA. 45 ng gabi noong May 1, pinasok at pinatay sa loob ng pag-aari niyang restaurant sa Pasig ang 29 anyos na si Judea Krishna San Jose. Ayon sa death certificate, mga tama ng bala sa ulo't katawan ang ikinamatay ng biktima. Walang security camera sa crime scene pero sa katabing establishmento, nakakuha ng CCTV video ang Pasig Police kung saan kinilala raw ng mga kaanak ng biktima ang isa sa mga person of interest, ang 62 anyos na si Legario Katakutan, ama ng dating kinakasama ng biktima. Isa daw siya sa makikita sa katabing convenience store, sakay ng isang kotse, ilang minuto bago isagawa ang krimen. 3 sa kanyang kasama ang pumasok sa restaurant ng biktima at umalis pagkalumipas ng ilang minuto. Sa investigasyon ng Pasig Police, may galit daw ang suspect sa biktima matapos umanong bawiin ni Judea ang 4 na taong gulang na anak mula sa lolo nitong si Katakutan. Before the shooting incident,
madaming beses pa na nagpapanggap itong mga grupo na ito. Wala pang pahayagang suspect na ngayon nakapiit sa Pasig Police Headquarters. Nananawagan naman ng pulisya sa publiko sa sino mang may impormasyon sa 4 na lalaki at isang babaeng kasama ng suspect na nakunan ng CCTV camera. Subject daw sila ngayon ng follow-up operation. Ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi. Thank you very much, Emil. And ang GMA, maraming salamat. Sa loob mismo ng nakita ko yung mga footages na kinuha ng mga PNP. Sa loob mismo ng kanyang restaurant, pinaputukan. May ilang mga tao ang sangkot dito at ngayon ay hinahanap pa ng pulisya. Ang aking kapatid, si Atenena, nanonood sa atin ngayon, nagpupuyak diyan sa Legazpi City. Atenena Mordeno. Okay. Thanks, Ari. Thank you very much sa pag-alalay sa atin riyan. Of course, nandiyan pa rin ang ating kumpadre George Isguera, nanonood sa atin Normelinda Gumbok, Roslyn Ruero, Alma Angela Mordeno, Ruth Pante, Elwood Perez, Derek, ang ating magaling na direktor. John Andrada, ngayon ko lamang nakita ang pangalan mo, John. I'm sorry, kanina pa pala Kanina pa nakaantabay si John Andrada. Ngayon ko lamang nakita dito sa blackboard natin yung kanyang pangalan. And of course, si Ellen Ray na dyan nakaantabay sa atin. Si Zenny Oliveira nagpupuyat dyan sa Australia. Zenny Oliveira. Jeanette Marco. Dyan sa, ano nga ba yun? Pucaberry. Okay, Pucaberry Cafe. Diyan si Scout Bardaloza sa Quezon City. Kabubukas niya lamang nitong kanyang venture na kapehan diyan sa Scout Bardaloza. Jojo Bakiran is also with us. Greg Agulan, naandyan pala. Isa rin itong kaibigan natin sa Knights of Rizal. Thanks, Greg. Maraming salamat. Ngayon ko lamang nakita yung pangalan mo, sir. I'm sorry. I apologize. Greg Agulan, thank you. And then si Elaine Ninfa. Mantakan mo yan. Ngayon ko rin lang na ang dami pala ako na-miss dito Elaine Ninfa na nanonood din sa atin dyan sa Naga City sa Bicol. Elaine, thank you for the company. And then of course si Sir Alfred Gabot nandiyan. Si Patricio Salvo is also with us today. Ngayon ko rin lang nakita yata itong pangalan na ito. Patricio Salvo and then Dana Chu, Maria Sheila Salvo nandiyan, Mary Beth Bico Ruello. Maria Waligora. Kita mo na, ang dami kong mga namimiss. I apologize. Ngayon ko lamang nakita Maria Waligura is also with us today. Thank you very much, Marie. Maraming salamat. At sa 60 ibang mga kaibigan mo pa riyan na nakatutok sa atin, Maria Waligura. Thanks. Another one, Ralph De Jesus Asierto. Ngayon ko rin lang nakita yata itong pangalan niya, Ralph De Jesus Asierto. Ivan Ruero. Ito bago ko rin nakita itong pangalan Ivan Ruero, and then of course si Tommy Marshall na dyan nakaalalay din sa atin. Sa lahat po ng mga ngayon ko lamang nabanggit, I apologize. Ngayon ko lamang nasilip yung kanilang mga pangalan. Dito nakalagay kasi sa blackboard natin. Kaya sa lahat ng mga naandyan nakaantabay sa atin, thank you for the company. Maraming salamat. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online.
Listen to the top songs of great performance now streaming on WFGS. Thank you very much, Sir Archie D. Dairocas. May bagong version nga pala siya ng Mahal na Mahal, yung kanyang sariling composition na umani ng katakot-takot na bentahan sa mga record bars. Yung kanyang Mahal na Mahal. Pagkatapos na bigyan ng iba't ibang mga versions and interpretations ng mga kilalang mga Filipino singers natin, ay nagkaroon siya ng bagong arrangement sa kanyang hit single na Mahal na Mahal. Yan si RJD o Archie Dairocas. Thank you, Minnie Ranyola Duran. Sabi niya, Happy Mother's Day to Auntie Hilda and to my sisters and daughters, relatives, and all mothers. Sabi ito ni Minnie Ranyola Duran. And then si June Lagrimas, si Mariano June Lagrimas, sabi niya, before I go, happy birthday to my brother, Romy Lagrimas, tomorrow, Sunday. Okay? So yaan ay si Romy Lagrimas in Loma Linda, California. Okay. Pakipaabot mo na rin, pare ko, yung personal na pagbati ko sa utol mo. Kay Romy Lagrimas, advance birthday greetings on Sunday, Mayo at 12. Sa Lunes naman, ang mga may kaarawan ay sina Kikat Miguel, and then Cherise Sarmiento, and June Ray Nazareno Salvo. Sa kanilang mga kaarawan sa araw po naman ng Lunes, Mayo at 13. Happy birthday sa kanila. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. And si Minnie Ranyola Duran ay may pahabol din. Happy birthday to my sister in Canada, Marilyn Salvo Ranyola. Yan ay, may dagdag pa. Marilyn Salvo Ranyola Fetalvero. Ang kanyang kaarawan ay May 14, Mayo 14, araw ng Webes ito. Tama ba? Mayo 14, Martes pala, araw ng Martes. Okay. Ang pangalan, ulitin natin, Marilyn Salvo Ranyola Fetalvero. Happy birthday sa kanyang kaarawan sa araw ng Martes. Now, nais ko lamang palutangan ito pong paalalang ito mga kapitbahay. Baka gusto ninyong kumita ng how much is this? 1,300 sa bawat sakay sa yate. Oh, okay to. Sasakay ka ng yate, babayaran ka ng $1,300 every time na ikaw ay pasasakayin sa yate or yachts. Detalye mamaya ng konti. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Ang aming batchmate ni Mrs. sa high school, class of 1964, diyan sa University of Nueva Cáceres, nanonood sa atin ngayon, Elmer Nunez. Hi, pare ko. Thank you for the company. Paabot na lang sa ating mga kamag-anak riyan, sa inyong mga kamag-anak, ang pagbati ng inyong abang lingkod. Kaibigan natin, kaklase, batchmate Elmer Nunez. Thanks for the company, pare. Thank you. At meron tayong reunion na naman, di ba? I think 55 years na reunion. Let me see. Ngayong taon, di ba? Parang Elmer, ngayong taon ito ang 55 years. Ng UNC High School class of 1964. 55 years reunion this year. Pakitanong mo na lang pare ko kay paring Mr. Pimentel, di ba? Di ba?
Oh, okay. Yun ang ating mga kaibigan riyan, mga batchmate. And then nanonood din sa atin, Seth Salvo. Thank you for the company. Ngayon, mabalik ako dito sa pasahod. Actually, maganda ito Maliwanag, walang kaltas, 1,300. Ibabayad sa inyo every time na kayo sasakay sa yate. Ito po ay isang employment opportunity na pinalabas ng #hash.com. Ito'y legal. Ito ay legal. Ito ay totoo. #hash.com. Naghahanap ito ng mga aplikante. Isa sa ilalim nila ng screening kung makakapasa kayo every time na kayo ay sasakay ng luxurious luxury yacht. Babayaran kayo 1,300 every trip. Okay? Ngayon, sa isang taon, nag-average daw ito ng mga 50 na ulit na sasakay kayo ng yate for 1 year. So, 50 times 1,300, medyo malaki-laking halaga ito, mga 70,000. 65. Di ba? 65,000 a year. Magmumukhang mayaman pa kayo. Magmumukhang mayaman kayo. Gawa ng sakay kayo ng yate. Imagine mo, kasama mo yung may-ari ng yate, palakwa-lakwa tsaka doon sa loob ng yate, paporma-porma ka. Paano kung yung may-ari ng yate may mga kasamang chicks at nakabikini? Mag-enjoy ka lang gusto ko. Baka si June Lacrimas gusto nito pare ko Walang age limit Lalo na si June at Navy. Dating Navy. Sanay ka dito sa dagat, di ba? At saka si paring Nestor Enriquez na pala. Paring Nes, nandiyan ka pa ba? Nandiyan ka pa? Nestor Enriquez. Apply ka dito pare ko. Alang gagawin. Ito ang paraan, Walang gagawin, sasakay ka lamang kung mapipili ka. Sasakay ka lamang ng yate, and then ang #hash.com, babayaran ka habang nasa yate ka, kailangan magsagawa ka kasi ng obserbasyong matindi. Observation. Mga ginagawa sa loob ng yate. And then yung function, yung amenities, lahat papansinin mo, isusulat mo sa logbook na dadalhin mo. Kailangan ito kasi para kang reviewer ng mga yate. So lahat ng mga napapansin mo sa loob ng yate, performance ng yate, yung tunog ng makina, yung operasyon ng yate, kung paano pinatatakbo ng may-ari ng yate, ng kapitan ng yate, etc. etc. Iyan ang mga isusulat mo lamang sa logbook na isusumiti mo dito sa #hash.com pag uwi mo sa puerto. Magsasagawa ka ng review. Imaginein mo, pare ko, mga milyonaryo ang kasama mo. Malay mo, baka makursunadahan ka pa Di ba? Baka makursunadahan ka pa. Potential to review up to 50 yachts a year. Kaya total of about 65 to 70,000. Pwera pa yan sa tip na matatanggap mo kung medyo magarbo yung may-ari ng yate. Ito po wala kang gagawin kundi i-note down lamang yung quality ng yate, yung function ng yate, yung suitability ng yate, at kung ano-ano pa. Bibigyan ka ng guideline So kung ikaw ay mapipili, ala kang gagawin. Everything other free. Pagkain, etc., etc., etc. Yung yate naman hindi naman yan pumapalaot ng napakalayo Madalas niyan, papurma-purma lang dyan sa mga coastal areas. Di ba? Kung medyo malaki yung yate, yung mga inter-island at saka malalaki, baka punta ka ba ng France, Italy, Rome, etc., etc. Di ba? Imagine, libreng biyahe mo. Pareho, Nestor Enriquez at saka June Lacrimas, mga dating Navy ito At saka baka interesado ho kayo mga kapitbahay. Baka interesado kayo pagkakataon 1,300 every time na sasakay kayo ng yate.
Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Natividad Cortez Guntang, sabi niya, I'm sorry, matutulog na ako kasi magsisimba pa ako bukas. Thank you so much. God bless and protect you and your family always. Salamat and thanks for the company sa kaibigan natin Natividad Cortez Guntang. Happy birthday sa mga may kaarawan naman sa Martes. Ang aming batchmate din ni Elmer Nunez. Magdiriwang pare ko si Rodolfo Ustares. Magdiriwang ng kaarawan ito sa Mayo 14, araw ito ng Martes. Lucian Lacdan, also Jairus Ranyola, Nilo Harnaiz, Sarah Jane Patrocinio, Athena Gomez. Ang mga ito ay mga birthday celebrants natin sa araw naman ng Martes. Sa Miyerkules, sa mga may kaarawan, ang aming kaibigan ni Paul Versosa, Roland David, magdiriwan ng kanyang ika-64 na taong kaarawan sa araw naman ng Miyerkules, Mayo 15, Roland David. Christina Salazar also will be celebrating her birthday, May 15. At ang aming kaibigan si Sosimo Lerum. Sosimo Lerum, magdiriwang din, 79 years old na itong pare natin. Si Mr. Lerum, Architect Lerum. Sa kanyang kaarawan, Miyerkules, Mayo 15. And then Everose Burgos, happy birthday rin sa kanya this coming Wednesday. Ang iba pang mga celebrants natin sa Miyerkules, si Jesseline Salvo, Betty Matias, Lovely Rivero, ang artista natin. Lovely Rivero and Catherine Reyes sa Kopla. Okay. Sila mga birthday celebrants this coming Wednesday, May 15. Okay. Romy Lardezabal is also watching us today. Thank you very much, Romy. And then Peter Ruelio. Thank you. Happy watching din sa iyo. Sino pa ba mga nasa blackboard natin? Baka may makaligtaan pa ako eh. Let me see. Nerissa. Si Nerissa na andyan. Ang ating kaibigan sa broadcast. Diyan sa WBL. Every Wednesday at saka Friday at 10 o'clock in the morning. Ang ating magaling na broadcaster, public service woman, alang iba kundi si Nerissa Piscos. Thank you, Nerissa. Ang ating morning, happy morning girl. Yan ang pangalan ng kanyang show eh. Ang pangalan din niya sa kanyang show. Happy Morning Girl, Nerissa Piscos. Okay? Thank you for watching, Nerissa. Maraming salamat. At Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Let me see. Hindi. Kahapon pala. Friday. Ang mga may birthday celebrants kahapon ay let me see. Hold on. Mali yata ako eh. Sa Lerum ay May 16, araw ng Webes. Ayun. Sosimo Lerum, ang kaarawan nito, May 16, araw ng Webes. Also, Inday Net Salvo. Also, Webes. At saka si Rostum Velasquez, araw din ng Webes, ang kanyang kaarawan. Kahapon araw ng Viernes ay si Fe, alang apelyido. Si Fe at saka Pearl Reyes, Alfonso Pedroche. Si Al Pedroche. Happy birthday, belated birthday greetings to you all. Al Pedroche, ang ating kaibigan, kasama rin sa Hanap Buhay ito sa broadcast. Al Pedroche, nagdiwan ng kanyang kaarawan kahapon, araw po naman ng Huwebes. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you. Ang oras natin ay 4:44. Makalipas ang alas 12 ng ating gabi Philippine Standard Time.
At alas 12:44 naman ng tanghali Eastern Standard Time. 9:44 in the morning sa California. At alas 4:44 naman ng hapon dyan sa London. Sa Dubai ay alas 8:44 po ng gabi. Diyan sa Dubai. Sa Riyadh and then sa Bahrain and then sa Moscow ay alas 7:45. Alas 7:45 ng gabi. Streaming live for Filipinos worldwide. Yung report na natanggap dito, ito'y galing sa North Korea. May kaugnayan ito ng pangamba ng 70 mga bansa na kabilang sa United Nations na nais ng ibasura ng North Korea ang kanilang mga armas nuklear. Ngayon, 5 araw pagkatapos ng naunang paglulunsad ng rocket ng North Korea, ang US ay nagsagawa rin ng testing ng sarili nitong long-range missile sa California. 10 minuto pagkatapos ng North Korea ay magpalipad ng kanilang sariling rocket. Pakinggan natin itong report na ito na galing kay Greg Palcott ng Fox News. Leader Kim Jong-un in their summits, it certainly does a lot of damage to the spirit. The word is from the South Korean president's office, this is a very serious situation. It is detrimental to the peace process involving North Korea and the rest of the world. Now, following the launch of at least one short-range missile by North Korea last Saturday, Pyongyang apparently has done it again. Fox News confirming 2 more short-range ballistic missiles were fired today from a site northwest of Pyongyang. The missiles traveled east and dropped without harm in the sea between the Korean Peninsula and Japan. There is a very curious sidebar to all this, though, today, Bill. The U.S. military announcing a U.S. unarmed Minuteman ICBM missile was launched from Vandenberg Air Force Base in California just 10 minutes after the launches of these short-range missiles coming from North Korea. Well, this ICBM from the U.S. happened to be traveling in the broad direction of Korea, actually landing 4,200 miles harmlessly too, unarmed, in the Pacific Ocean. And there was another one apparently 5 days ago, the same type of activity. Now, while the North Korean launches do not violate the letter of the agreement struck between President Trump and North Korean leader Kim Jong-un in their summits, it certainly does a lot of damage to the spirit of peace, Bill. Intriguing story there from both oceans there, Greg. Thank you very much, Greg Palcott ng Fox News. May kaugnayan ito sa pagpapalipad ng Amerika ng sariling rocket nito. Maaaring ito'y katugunan sa mga ginagawang testing ng missiles ng North Korea. Bali 3 nang pinalipad simula lamang nung araw ng Lunes and then 2 nung isang araw. Sa 10 minutes pagkatapos na magpalipad ng North Korea ay nagpalipad din ng rocket ng Amerika. Well, 48 minutes makalipas nga ka 12 ng tanghali Eastern Standard Time, kaugnay naman ng gusot sa Middle East ang Iran issue. Ito'y nagpalabas naman ng deadline ng bansa ng Iran sa pag-aayos ng kanilang nuclear agreement. Nais ng Iranian President Hassan Rouhani na magbigay sa mga leader ng daigdig ng 60 araw upang ayusin ang Iran nuclear agreement ng kanyang bansa at sa mga bansang mga pumirma sa naturang kasunduan na may kugnayan sa limitasyon at kontrol ng mga nuclear armaments. Meron tayong report dito, pakinggan natin. Sandali, ha? Tingnan natin ito. Let me see. Go ahead. Go ahead. Go. Oh, sandali.
Leaders in Iran, the country will partially pull out of the Obama-era Iran nuclear deal. This comes 1 year to the day after President Trump announced he was pulling the U.S. out of that agreement. The development also coming as tensions are very high. U.S. intelligence officials continue to warn about Iranian threats to U.S. assets in the Middle East, and the U.S. military has moved forces to the region to respond if those threats are realized. State Department correspondent Rich Edson has the latest. On state television, Iran's president gave world leaders 60 days to fix the Iran nuclear agreement, or his country will resume building its nuclear program. The nuclear deal needs surgery and painkillers. President Hassan Rouhani also promised Iran would immediately stockpile uranium in heavy water. The State Department calls the announcement a blatant attempt to hold the world hostage. They've made a number of statements about actions they threatened to do in order to get the world to jump. We'll see what they actually do. Cold War-era bombers are heading to the region. The U.S. announced it's deploying a carrier strike group to the Persian Gulf, citing an unspecified Iranian threat. 1 year ago, the United States withdrew from the Iran nuclear agreement and restored sanctions on Iran's banking and oil sectors. Iran wants the countries remaining in the deal, Britain, France, Germany, China, and Russia, to help it circumvent American sanctions and realize the benefits of the 2015 deal. After meeting with Secretary Pompeo in London, the British Foreign Secretary warned Iran against violating its side of the commitment. If they break that deal, then there will be consequences in terms of how European powers react. So we urge the Iranians to think very long and hard before they break that deal. State Department officials say American sanctions have meant less money for Iran to fund its military activities. This afternoon, the administration announced even more sanctions, this time on its metals sector. The White House says the U.S. has now sanctioned Iran's top 3 exports: oil, chemicals, and metals. Iranian Foreign Minister Javad Zarif is in Russia. Both countries say the United States forced this decision on Iran after the Trump administration withdrew from the nuclear agreement and restored sanctions. Brett? Thank you. Maraming salamat. Oh, by the way, maalala ko nga pala, speaking of Donald Trump, good news, ang Pentagon ay inaprubahan na ngayon ang plano na ipagkaloob ang halagang $1.2 bilyong, B as in boy, para lamang magastusan partially ang 80 karagdagang milya ng bakod sa hangganan na pagitan ng Mexico at ng Estados Unidos. Ito'y kumpirmado na ng defense officials ngayong araw na ito. Ang Acting Defense Secretary Patrick Shanahan ay inaprubahan ang reallocation ng naturang funding na dati naka-earmark bilang suporta sa Afghan Security Forces at iba pang mga proyekto. Ito ngayon ay sigurado ng may pagkakaloob bilang karagdagang panggastos sa paglalagay ng bakod an additional of another 80 miles of wall between Mexico and the United States. $1.5 billion ayon ito kay Acting Defense Secretary Patrick Shanahan. Oh, by the way, maalala ko, ito pong Acting Secretary will be the newly appointed Secretary of Defense. Ito pong si Patrick Shanahan. The reason is President Donald Trump officially nominated the Acting Secretary of Defense, Patrick Shanahan. Pakinggan natin itong report na ito bilang confirmation nito pong appointment na ito na gagawin ni President Donald Trump. President Trump will nominate Patrick Shanahan as Secretary of Defense. That is according to a White House statement late this afternoon. Shanahan has been serving as interim or acting Pentagon chief since the resignation of James Mattis. Fox first reported this last month, that this was the president's plan for the Pentagon job. So that's it. Napakinggan ninyo. Britt Pear ang nagbigay ng ulat na yan from Fox News. Okay. Now, bago tayo tuluyang magwakas, mga kapitbahay, nais ko lamang kayong anyayahan muli mamaya
sa ganap na alas 5 ng hapon dyan sa King's Theater, kaloob ng GMA Pinoy TV. At ito ay pinapakalat ang informasyon na ito ng Synergy Production and Promotions ni Grace Labakis. Panoorin natin. Ang ticket, I think, is $100 dyan sa King's Theater, dyan sa Flatbush, dyan sa Brooklyn. Ang Musicalia sa Brooklyn starting at 5 o'clock in the afternoon. Yung mga nabigyan namin ng tickets na nanalo sa ating munting pakulo, ang mag-asawa, Mr. and Mrs. Rafael, Georgie, and Nunoy, and of course another one, di ko maalala, yung nanalo the other week, na 2 tickets din. Good luck sa inyong mga manonood sa napakasaya ikangay star-studded show tonight starting at 5 o'clock dyan sa King's Theater sa Musicalia sa Brooklyn. Matatagpuan sa Flatbush Avenue sa Brooklyn. Good luck to all of you and enjoy. Doon naman sa mga nagnanasang magtrabaho, paalala ko lamang, nabanggit ko kanina si Jack and Kathy Go, paalala lamang dito sa Amerika, lahat ng estado, all states sa Amerika, nangangailangan ito ng mga nurses. Kaya kung kayo interesado at kayo qualified, ilan lamang ang kailangang mabigyan ninyo ng pagpapahalaga, 2 taong eksperyensya ng trabaho bilang RN diyan sa Pilipinas, kung saan mang dako ng digdig. 2 years RN experience, and of course, nakapasa kayo, kaya kumuha kayo dapat ng NCLEX. Kasama na riyan ng English Second Language. At of course, yung proseso ay kailangan legal. Sa mga karagdagang informasyon at sa mga detalyadong kaalaman na dapat ninyong malaman, makipag-ugnayan lamang sa Majestic Placement and Agency. Placement and ano ba yung isang pangalan pa? Anyway, Majestic Employment Agency. Diyan sa Houston, Texas. Hanapin lamang ninyo ang kanilang Facebook account. Majestic o dili kaya sa Jack and Kathy Go. Para maging maayos ang inyong employment. Diyan sa Pilipinas, alam ba ninyo na yung mga nurses natin sa Pilipinas, ano? Yung kanilang 1 taon na kinita riyan sa bansa, more or less how much? Mga ilang dolyar yan? Mga 150,000? Philippine money? Yeah, 150, that's correct. 150,000 pesos a year ang kita riyan sa Pilipinas ng mga nurses natin. Dito, 1 buwan lang yan Baka hindi pa Nag-average dito ang mga nurses ng $36-40 per hour. 6 figures yun, yung mga yan, pag natatapos ang 1 taon. Kaya kung kayo ay qualified, pagsikapan ninyo, marami hong mga opportunities na nag-aantay sa inyo dito sa Estados Unidos. Again, thank you very much sa inyong pag-alalay. Sa inyo pong abang lingkod sa nakalipas na 3 oras, ako'y nagpapasalamat at naandyan kayo nakipagpuntahan sa akin, nakipagkasayahan sa akin, nakipagbalitaan sa akin. Thank you for your company. I really appreciate every second of it. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay lagi ninyong alalayan ang inyong abang lingkod. And then kung hindi nyo nabuo ang palatuntunan, naandyan yan sa Facebook. You can watch all over again. And please share it with your friends. Share the video with your family. Pakibalitaan lamang sa kanila. Panoorin ang ating show today, May 11, 2019. Punong-puno ng mga makakatas na mga balita, mga kaalaman, insights, information, tips sa pangkalusugan
at iba pang mga kaalaman. And of course, ang ating funny news, ang ating weird news sa ating Fun Saturday Live dito sa Facebook, sa WFGS Web Radio, sa YouTube, LinkedIn, Twitter, and Instagram. Ang ino po abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Muling namamaalam, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kapitbahay. Good morning, good noon, good afternoon, good evening. At sa mga kapwa ko, mga Bicolano, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi, namumutan ko kamo. I love you. Thank you very much again. Until next week, sa awa ng Diyos. Huwag pong kaligtaan, magsimba tayo bukas, Sunday. Thank you. God bless us all. We love you. God loves you. Thank you. Good day. I'll see you again. Bye-bye. Salamat sa mga puso. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online.